Check. Nakamute pala. Shit guys. Sorry. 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 Nagkaroon lang ng uh, matinding difficulties sa ating uh, dahil nagkamali po. At may sira. Bigla na lang hindi gumana. Ayan. May boses na ba? Kumusta mga kapatid? Ivan 218. Salamat at sinabi mo, walang boses. <laughs> Kevin Tatus, Jorix Tatu, gandang umaga. Pasensya na, medyo mapupuyat kayo ngayon. Nakita ko yung video na sa ano tayo. Mga parang 3 hours. Less than 3 hours lang. Kumusta Renato Domingo? Tux, Okay. Ilan na ba tayo lahat? Game na ba? Simulan ko na kaagad. Rewind na lang sila. <laughs> Malakas ba yung boses ko o mahina ba? Mahina ba yung boses ko? Kailangan ko bang lakasan o masyadong... Floor! man niya boses ko na pigsa. Sige, antayin natin yung iba. Antayin natin yung iba. Dapat dito ako titingin sa camera. Yan. So, maano ko lang kasi yung uh, yung black and gray tutorial umabot na ng emang uh, ewan ko, 13,000 na yata or basta, around uh, malapit na mag 13,000 yung views. Tapos medyo madami ng ano, medyo madaming uh, comments na nagsasabing uh, okay naman daw yung uh, tutorial at madami daw silang natutunan. So, yung tutorial kong yun, may pakinabang pala. Black and gray yun. So, eto na guys, yung colored. Pero, iba ang gagawin natin ngayon. Pwede na kayo magtanong live. Sasagutin ko lahat ng mga tanong nyo. Okay? Shout out kay Tux. Alamat ta to. Shout out. Pera. Peso ta Good evening, Mr. Cuarog at Mr. Floor. Excited. Michael Kabungkal. Shout out. Okay. Game na tayo. Meron ng sampung nanonood. Pwede na yan. Okay, so sa mga hindi pa nakakakita doon sa Siguro nakita nyo na yung pinost kong yun, yung Jordan na uh, colored realism. Uh, para sa akin, medyo sablay yung pagkakagawa ko doon, pero pwede na. <laughs> ano, eh, gagawin, gagawin, ko pa rin siya ng uh, tutorial kahit ganun. Uh, pero inaamin ko naman na hindi naman ako ganun kagalingan sa, sa colored portrait. Kasi medyo talagang mahirap gawin ang colored portrait. Pero, medyo alam kong gawin. Medyo may konting alam ako na pwede kong ma-share sa inyo. So, dyan lang kayo. Huwag na muna kayo matutulog. Magkape muna kayo dyan. Or, uh, bukas kayo na alak. Pakinggan nyo muna at panoorin nyo kung paano ko ginawa. Yung, uh, yung, yung video is na-edit ni Floor. ipi ko siya ngayon. Okay? Mano viewers tan floor? Nine. Okay, okay na yung 10. At least matututukan ko kayo Okay Game na Welcome po sa another Tagalog Tuesday Ito po ang uh, aking uh, tutorial for colored portrait Okay Play na natin Game na Hataw Sayang yung oras Okay, so, diniretso ko na dito kasi masyadong mahaba yung una. Napigsa mo yung boses ko? Okay, etong liner na ginagamit ko dito, guys, Quadron. Uh, 9RL. 9RL ito na regular. regular needle so guys, hindi na ako magsisimula sa pinakasimulang simula dapat uh, alam nyo na kung anong tawag dito alam nyo na kung paano mag setup ng malinis di le, gagawa ulit ako ng another video na proper video para sa mga hindi pa marunong mag setup tapos ang gamit kong uh, machine dito is yung uh, FK irons na flux. Ano yan? Kararating pa lang nung machine dyan kaya gusto kong itry sa gusto ko kaagad itry yung, sa portrait yung machine. Which is okay naman yung kinalabasan. Yung ink ko uh, na ginagamit dito is yung uh, legendary black ng uh, world famous. So hindi kita yung ano yung uh, reference pero ayan nag-start pa rin ako sa dark to light pagka pagka mga portrait na gato, dark to light pa rin ang ginagawa ko kaya so inuuna ko pa rin yung mga black So lahat ng mga pin lahat ng mga pinupurong black ko dyan is yung mga nasa baba muna para hindi ko mabura yung nasa taas lining, lahat ng mga pure black tatapusin ko na dyan okay <clears throat> Kevin Tatus sabi ni Kevin Tatus idol lakas umalog ng balat haha -ha. pasok na pasok <laughs> Oo, ako medyo pagka mga pure black, medyo malalim ako mag uh, Pero controlling nyo pa rin kung pagka nagpupurong black kayo, dapat uh, controlling nyo pa rin yung pasok at yung boltahe. Pagka nakita nyo naman ng pumasok, eh wag nyo nang tirahin pa ulit. Baka mabugbog. So, ang technique ko dito, hindi masyado malakas yung machine ko. Uh, uh, pero medyo malalim yung uh, malalim yung needle. Malalim yung pasok ko pero hindi siya masyadong malakas para hindi mabugbog yung balat. Pagka nakita ko nang pumasok yung itin, hindi ko na uulitin. Huwag nyo nang ulit-ulitin kasi doon tayo na kabugbog ng balat. So, sa mga gusto magtanong, magtanong lang kayo, huwag kayong mahiya. Eh, ano tayo uh, asenso kung hihahiya tayo <laughs> tanong lang kayo gan <laughs> okay peso tattoo shout out sa'yo peso tattoo si peso tattoo magaling na mag outline ngayon so master na siya sa mga outline outline <laughs> sabi ni peso tattoo four colored portrait sir ano advisable na ink gamitin yung set na ba Okay, para sa akin Para sa akin, mas okay kung set. Ang dating ginagamit ko uh, bago ako nag-switch sa World Famous, ang dati kong ginagamit is Starbright. Wait lang nga, pakita ko nga sa inyo. eto ayan nakikita nyo ba ayan ang star bright ko noon malalaki so ano na tumigas na yung iba at nag ano na siya. ngayon nagpalit ako ngayon ng uh, world famous yung set nila ng uh, portrait eto uh... ayan world famous set ito mas okay pag set kasi mas okay pag set para kasi yung mga ibang ink iisa yung consistency mas madali mo siyang mabiblend so mas okay kung gumawa ka, ay kung magstick ka lang sa isang brand ng ink sa skin tone para sa akin ah para sa akin kasi sa iba uh, natitimpla pa rin naman eh natitimpla pa rin naman yan sa sa tubig sa sodium chloride ako ang sa pag nagdi-dip ako sa pagka gusto kong i-blend yung kulay yung pang portrait yung skin tones sa sodium chloride ako nagdi-dip so sa tanong ni pe pera peso sa akin para sa akin mas okay yung set ng set na bibilihin mo yung isang brand lang kasi isa yung tone, isa yung uh, consistency ng ink. Michael Kabungkal nakita old nakita nakita old photo mo idol yung Tree of Life. Idong Dong Abay, macho guapito idol. <laughs> Nagsisimula pa lang ako doon nung tinatuan ko si Dong Abay. Shout out Lodi, ilang volts sa outline tsaka shading, shukran. Ivan, uh, ilang beses ko na to inulit sa mga tutorial ko. Huwag kang mag uh, sa boltahe. Ano, ano to? Ah uh, depende sa balat 'wag kang lalagpas ng ano kasi iba-iba kasi ibang machine iba-ibang iba machine, iba-ibang uh, voltahe. ang katulad uh, nung ano nung uh, inject ako. 14 volts 'yun, guys, doble sa normal na machine na rotary. 14 ang 12 to 14 ang ginagamit kong boltahe doon. Pero ito, yung flux nasa ano lang ako ang pinakamataas ko is 8 hindi na ako lumalagpas sa si 8 masyado na malakas yung flux sobrang lakas na machine to mas malakas siya sa sayon na rotary so advice ko sa'yo Mr. Ivan huwag kang magdidepende doon sa sa voltage nasa balat pa rin yun at tattoo machine pagka ang balat eh kunwari matanda yung tinatatuan mo tapos brittle yung balat mabilis mabugbog Lilo ka, bawasan mo yung boltahe. Para hindi mabugbog. So, wait lang guys ha, ito. So, natapos na ako sa blacks ko sa jersey. Shit, wala yung reference. Pero alam niyo na tong image na to, di ba? So, inuna ko muna dyan yung jersey nya Lahat ng mga black tinapos ko na. Tapos ang red na gamit ko dito, is uh, world famous pa rin. Ito, 'yun 'yun. Paul Roger's Red. Paul Roger's Red. Tapos ang ginagamit kong uh, needle dito is uh, 15 curve magnum. So, ako, guys, hindi ako gumagamit ng normal na magnum lang. Lahat ng magnum ko, lahat ng shader ko, curved na lahat. Lahat soft edge. Ito, guys, sa mga hindi nakakaalam, curve, magnum, at soft edge, iisa lang yon. Pero ito, yung ginagamit ko dito, 15 uh, mag magnum. Pero ano siya? Uh, ano tawag dito? Uh, nawala na ako Anong tawag dito uh, Yung no regular na needle Regular needle Na soft edge Tux Saan po ba nakakabili ng legit na World famous ink idol uh, Diyan sa Pilipinas Hindi ako sigurado Guys, kung uh, saan ang uh, kung sino at saan ang nagbebenta ng uh, world famous. Guys, wait lang ha. one minute. mag good night lang ako sa anak ko. Panoorin nyo lang muna 'to. Sorry guys. Sorry, sorry. Uh, sleeping time ng anak ko, 9.30. <laughs> so, kailangan niya mag uh, good night sa akin. Okay, sorry, sorry. Balik na tayo. So, eto guys. Uh, may technique akong sasabihin din sa inyo dito. Hindi ko masyadong binabasa yung, ano ko, yung tissue ko dito. Kasi pag babasain mo yung tissue, is... Ini-sprayan ko pa rin ng konting-konti yung tissue ko pero hindi ko binabasa ng solid. Kasi pagka uh, basa yung tissue mo, mas mabilis madbura yung mga stencil. Diyan tayo nawawala. Sa lahat ng mabubura, eh wag naman yung portrait. So Ayan, kung makikita nyo yung tissue ko dry. Tapos kung magpahidman ako ng uh, kasi meron akong mga napapansin sa mga nagsisimula. Kunwaring, kunwaring petroleum, yung mga petroleum, yung mga gumagamit pa rin ng petroleum. Pag magpapahid sila ng petroleum jelly, is yung binubuo nila yung mukha. Uh, parang pupunasan na nila lahat yung na-stencil. Yung ganun. Yun yung nakikita kong mali. Ang tama, guys, kung ano lang yung tutusukin mo, yun lang yung lalagay mo ng, uh, ng ng petroleum para hindi ka makabura ka agad ng stencil tapos ano pa ba eto yung technique kong ito, sa left side ako nag, start, nag start lagi left side, right, black lahat ng mga black left to right left to right, ganun lang parang ano parang xerox lang sya Ayun, ano pa ba yung mga pwede nating i-share tungkol sa para hindi makabura sa stencil? Kasi yun yung laging pinaka worst na mangyayari sa iyo eh, pag nagpo-portrait ka, yung nakakabura ka ng stencil kasi hindi mo alam kung saan mo nasusundin yung yung itatato mo or yung shading mo na minarkahan mo. Yun lang, uh, wag kayong pahid ng pahid ng petroleum as much as possible dapat sobrang nipis lang yung ilalagay yung petroleum yung tipong mapupunasan mo lang yung excess na ink ganun lang umihi ata ako dito okay pero sige lang nood lang kayo So, same concept lang din. Yung kung napanood nyo yung black and gray tutorial ko, same concept lang. Unahin mo lang lahat yung mga shapes. Yung mga edges. Ayun, inuna ko na yung dyan sa gilid para matapos na dyan. Okay, panoorin nyo muna. Sagot ulit ako ng mga questions. Uh, ay. Alamat, waiting na lang po sa order ng til at sodium chloride para sa asgawa ng quarog mix. Salamat sa kaalaman, sir. Thank you. Thank you, thank you. Welcome, alamat tatu. Ang dami nang gumagamit, promise. <laughs> Nag-PPM pa sila sa akin kung Uh, yung mga iba nagsabi na sobrang effective daw sa lahat ng uh, balat. Hindi ko alam kung try kong ano, maghanap ng mag, mag ano, ng gagawa ng ink mismo tapos i-try nating i-distribute sa Pilipinas. Kung sakaling meron. Pero may nakausap na akong ano sa needle. So siguro soon matapos lang lahat ng COVID nung nagka-COVID kaya na-delay lahat eh. O matapos lang tong COVID, uh, itutuloy ko na yung needle ko talaga. Meron na akong napiling needle na gumagawa, manufacturer. So baka magbenta rin ako dyan sa Pilipinas. Sorry, nag na ako dito. Um, Michael Kabungkal. Tama, idol, yung advice mo. Start muna sa low volts. Kasi hindi magkakamuka texture ng balat. Ganon din sabi ni Steve Butcher. Ayun. Start low ka. Lagi. Tama, tama si, Mike, si Mr. Michael Kabungkal. Yung tanong ni Ivan. Idol, wag kang magre relay sa voltahe. Kasi mas lalong hindi mo malalaman mas lalong hindi mo malalaman kung paano magtato kung sa bultahe ka lang magdidepende mas okay dapat marunong kang mag-assess ng balat so ibig ko sabihin sa pag-assess ng balat is yung bababaan mo muna yung bultahe mo tapos wag mo masyadong ilala wag mo munang lalaliman pagka hindi pumapasok tsaka ka mag-a-adjust ng kontek konting boltahe Pag hindi pa rin pumapasok, mag adjust ka ng lalim. Ganon. So, itataas mo. Pero huwag kang magtataas ka agad ng sobrang boltahe Kunwari, nag-start ka sa 6. Huwag kang mag-jump sa 7.5 ka agad. So, pakunti-kunti lang na magdadagdag ka. 6 from 6, 6.5. Ganon. Tusok mo ulit. Uy, hindi na naman pumasok. Adjust ka ngayon ng boltahe uh, 7, ganun, for 6.5 to 7. Hindi pa rin pumapasok. Mag-adjust ka na dun sa ano mo, mag-adjust ka na dun sa ang tawag dito, sa needle depth. Ganun. Kasi may mga balat, may mga balat guys, kahit mababaw lang, kahit kahit mababaw lang at mahina yung boltahe, kumakapit ka agad. Meron naman yung mga balat na hindi kumakapit, kailangan malalim at saka malakas yung machine. So, wala sa bultahe. Magdidepende ka doon sa balat at sa machine na ginagamit mo. Okay? Okay. So, yun guys. Tinatapos ko na yung mga itim kasi napansin ko, ayun oh, makikita nyo yung ano yung yung reference ang labo naman. Masyadong madaming uh, blocks doon sa area yang left. So, tinatapos ko na yung mga itim dyan para matapos na. Ayun. Ah uh, Salamat, Lodi, sabi ni Ivan218, Michael Kabungkal, ganun ginagawa ko yung advice mo, salamat idol. Ayos, ayos, ayos. Tapos, Dogma Specialized, like nyo to mga sir, mismong vid para ma-recommend sa ibang uh, viewers. Yun, para ma-share din sa mga tropa nating uh, nagsisimula at gustong mag-start sa portrait. Baka pwede nyo pong i-like at i-share. Thank you sa pag-advice, uh, Mr. Dogma. Kevin Tatus, lalapag na yung kuwarug mix na yan nang makakuha na. <laughs> Planuhin ko muna kasi mahirap na yung uh, mag iinvest invest tayo kaagad tapos uh, wala naman... Wala namang mapupuntahan. Baka sumablay tayo. So, siguraduhin muna natin lahat. Kapag ka... Di bale, i-inform ko kayo kaagad. Uh, sorry pala. Kasi ngayon lang ulit ako nagtagalog Tuesday. Sobrang busy. Kasi may mga hinahabol na babayaran, Kaya madami pa akong utang. <laughs> kaya sobrang busy. Promise. Hindi pa every day akong midnight akong natatapos sa pagtatato. Kaya hindi hindi na ako nakakapag-record, hindi na ako nakakapag-shoot. Buti na buti nga nandito si Floor, si Floor ang nag edit ng halos lahat na ng video ko ngayon. So minsan lang ako makapag-shoot kasi tuloy-tuloy yung kliyente ko minsan kaya madalas pala kaya hindi ako maka-shoot. So sorry, pero ito, Solid tong tutorial na to, malalaman niyo na lahat din dito kung paano ko ginagawa. Ang mali ko lang dito is yung camera. <laughs> Mataas yung f-stop niya kaya blurry yung uh, Pero nakikita niyo naman yung ano yung proseso. Ang gusto ko lang ma-explain naman sa inyo dito yung proseso kung paano ko ginagawa at bakit yun yung inuuna ko, bakit yun yung mini at sumagot ng mga questions nyo. Okay? So, magtanong lang kayo dyan sa comment section. kung ano. At kung uh, nag-enjoy na kayo, eh, pwede nyo namang i-share itong link. I-share mo man, Flor, gaya. I-share mo. Flor. Oh. I-share mo. Well, naka story lang. Story lang. Ito, ah. I-post mo man, Diego, ah. Facebook, gaya. Shit, nakalimutan namin mag post sa Facebook. Tanga. Okay. Ayun, buong left side na yung ginawa ko. Hindi <laughs> kasi man nakita ko masyadong madaming itim. Kaya inuna ko na dyan. Gusto ko matapos ko muna lahat yung itim. Nasimulan ko yung red doon. Tapos, shit, madami palang black doon. So, nag-decide ako na, teka, tapusin ko nga muna yung itim bago ako mag-red. Kaya hindi ko tinuloy yung red. Ganun lang, guys. Kailangan mong mag-decide. Decision making lang. Pero, oh, para sa akin, masyadong madaming itim. Sa area na yan. Sa kanila, ko pa nga yung itim na yan. Eh. Yung sa may edges lang mismo ng yung tenga, batok, tsaka yung sombrero. Yun lang yung sobrang itim. Tapos yung iba, parang nilagyan ko ng konting uh, green ang tawag dyan sa green na yan. Nakalimutan ko na. Swamp green. Yan, parang may pagka-gray siya. Gray na green. Dogma. Sodium chloride may nagbebenta sa mga nagbabody piercing. Dogma Specialized thank you sir floor kevin tatus sir but minsan kapag ka gamit ng rm nagtagal ipasok pero pag m1 parang mas mabilis paano ka gumagamit ng rm pareho lang bro <laughs> para sa akin pareho lang Uh, nasanay ka sa M1 ganyan din ako nung una nung, kasi M1 ako dati M1 ako nag start hindi ako gumagamit ng RM kasi hindi ko alam yan na noon yung round magnum hindi ko alam yung soft edge noon nakita ko yung soft edge kaya uh, sino na yung isa na gumagamit. Kay Luca. Kay Luca ko nakita. Yung Canadian. Canadian French. Yung puti. Uh, magaling sa realism. Uh, uh, round magnum lang yung ginagamit niya. Doon ko siya, doon ko na nakita yung round magnum. Ano ba yung round magnum? Sabi ko. Parehas lang pala siya sa soft edge. Noon. Noong time na yon. Tapos nung nag-start na ako, nahirapan din ako ipasok. Kasi naninibago lang ako, Naninibago ako doon sa pasok niya So kailangan mo mag-adjust bro sa depth. Medyo laliman mo na ng konti yung RM. Tapos kung kung magso-solid uh, ano ka lang naman, kung magso-solid kunwari yung itatato mo is solid black lang. Huwag ka na mag-RM. M1 na ang gamitin mo diretso. Pero sa realism smooth shading Uh, sa muka, sa shading ng muka, black and gray man yan o colored, mas okay kung bagpin na soft edge, round magnum. Kasi mas smooth yung shading niya, mas alam mo yun, mas mabiblend mo yung mga smooth shading. yun lang. Pero, kapag ka nagko-color packing ka, wag ka na mag-RM, bro color packing na yung kunwari solid black or solid red or solid blue ganon magemon ka na lang diretso pero kapag ka may ibiblend ka dun ka lang gumamit ng round magnum kasi maganda ang round magnum sa blending ng kulay blending ng grace mas smooth yung pag, pag, pagkakashade tsaka kung magshading ka man dyan sa RM ang RM hindi dapat minamadali Oki, okay? Herbert Beck Beck Shout out to Herbert Beck you. Always nakasubaybay sa iyo idol hinintay ko talaga tong live mo. Sorry. <laughs> Sorry medyo nag nagkaroon ng uh, ano nagkapalit yung kable ng uh, yung capture card. Walang lumalabas kaya nabuwisit. Sorry. Tsaka medyo na late din ako nagstart start mm -hmm. Maximus. Good evening. Good evening sa inyo. Mga sir. Mood status. Salamat idol. Malaking bagay to. Tulad ko na nagsisimula pa lang. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Alamat na to. Sir, kakabili ko lang nung round mugs ko na traditional. Soft edge din po ba yun? Tama. Sa mga hindi pa nakakapag nakakaalam, round magnum at saka soft edge, iisa lang po 'yon. Ang nagpauso lang ng soft edge is sa uh, chain. Oh, chain. Ang ginawa nila, to pakita ko sa inyo. Eh, no. Ayun, May nakalagay SE. SE. Soft edge ang ibig sabihin nun. Pero round magnum yun, pareho lang. Pareho lang. Kevin Tatus. Ay, Jorex Tatu. Tama nga, Sir Quarog. Maganda sa shading ng black and ng black and gray maganda RM pag color pack packing and solid medyo matagal nga tama bro tama kung ma nagpo color yun nga sinasabi ko pagka nagko color packing ka mas okay pagka mag emon ka na lang kung isang kulay lang pero pagka may ibiblend ka mas okay soft edge okay yun salamat Kevin Tatus yun salamat sobrang haba ng sagot idol okay wait lang Sige lang, magtanong lang kayo na magtanong dyan. Sasagutin ko. Dito na tayo sa Jordan dahil natapos na ako doon sa left side. Okay, nag-start na ako sa braso. Oo, kasi ito yung part na dark na, dark na part sa braso. Uh, ang gamit ko dyan, yung unang tinusok kong ink is yung dark brown. Tapos, ano Ito medium tone na to medium tone na yan Hindi ako nagbanlaw kung ano yung brown kunwari, inuna mo yung brown Huwag mong babanlawan yung cartridge mo huwag kang magbabanlaw sa, ng cartridge mo kasi usually tayo nasanay tayo na perkulay binabanlawan Kapag ka ganto na skin tone na gusto mong magblend 'wag na wag kang magbabanlaw gagamitin mo yung natirang brown sa cartridge mo tapos magdidip ka sa sodium chloride tapos magdidip ka sa medium tone na skin tone ulitin ko ulit ito hindi to na explain ni ano eh ni ni, ni, ni Kuhurtado sa mga ano niya, sa mga tutorial niya ang ay hindi nabanggit niya rin pero ang ginagawa niya deep siya ng dip sa tubig ganito lang yun guys ang sa akin sodium chloride yung ginagamit ko pero pag wala akong sodium chloride tubig na rin pero mas prefer ko ang sodium chloride Okay, bago ako mag-dip, bago ako mag-blend, kunwari brown muna, dark brown. Bago ako mag-dip doon sa kulay, didip dip muna ako sa tubig or sodium chloride. Kunwari, brown. Brown, brown. Eh, eee... medyo naubos na yung brown mo. Huwag ka na magdidip sa kung saan saan. Diretso mo na doon sa tubig or sodium chloride. Pero wag na yung dip na tatagalan mo. Isasawsaw mo lang. Ganun lang. Ganun lang. Tapos, tsaka ka magdidip ng mid-tone. Tapos, bago mo itusok sa balat, paandarin mo muna yung machine mo para humalo siya doon sa cartridge. Tsaka mo ngayon ipapatong doon sa brown. Dark brown. Para, kunwari, ito yung edge ng brown na ginawa mo. Ito na yung dark brown na ginawa mo. Yan na yung dark brown na ginawa mo. Ito na yung edge ng dark brown. Yung ginawa mong dip sa tubig, as chloride tapos mid tone na skin tone ipapatong mo ngayon doon para mag blend huwag mong ihiwalay ipatong mo doon sa dark so pagka nag dark ka naman pagka skin tone dark tone na dark brown yung mga edges kaya tayo kaya natin ginagamit yung so, yung round magnum na needle. Kaya kaya tayo kaya ako gustong-gustong gamitin yung round magnum na yun. Yung edges mo, yung edges ng shinishadean mo, soft. Which is yung mga soft na area na yun, doon ka magpapatong ng mga midtones. Yun ang gamit ng round magnum. Ngayon, yung mga yung pag magbe ka na sa medium tone, smooth na yung pagkakablend. Hindi gaya nung M1. Pagka mag m 1 ka, imagine mo ah. I-shade mo itong area na to. Yan, kunwari, ito na yung pure brown, pure brown dark brown ulit. I-shade mo yan. Magnum ang gagamitin mo. Ang ang edge nyan, ang edge, pag magnum, ang edge nya, matigas. Mahirap mag-blend. Kapag ka natigasan mo tong mga edges nya yan, mahirap na i-blend although noon, ginagawa ko yun napapractice ko naman na dapat na soft yung dulo, yung edges ng browns ko pero nung nag uh, round magnum ako at nung nag soft edge ako, napakadaling gawin so yun, pag gusto nyong mag blend ng super smooth round magnum pag mukha bag pins. Yun yung digits. Okay? M. Duque Inc. Idol, paano mo ginagawa yung ganyan mong stencil? Ano yan bro? Piniprint ko lang yan. Yung uh, stencil na yan. Meron tayong, meron akong uh, printer. Ang tawag, packet jet. PJ623. Brother. Ano na yun? Sasaksak mo lang by USB sa computer. Tapos print ka. Ang ginagawa ko lang dito, kaya tingnan nyo yung uh, details niya. Medyo binabawasan ko ng details. Sa Photoshop lang yun. Mababawasan uh, mo yung... Merong tutorial si ano si uh, Luca sa YouTube niya rin. Kung paano niya ginagawa yung stencil. Yun na yun mismo. Babawasan mo yung details ng image. Para magprint yung outline lang. Ayan. Tapos ipiprint mo lang dito sa brother. Ako brother yung ginagamit ko. Para rekta na. Dalagay mo lang yung uh, thermal paper. Magpiprint na yung stencil sa thermal paper. Ganun lang. Parang magprint ka lang sa printer. Parang ganun. Pero ang ginagawa ko, binabawasan ko yung stencil. Kasi hindi siya magpiprint pag masyadong detailed. <clears throat> so, balik tayo kay Jordan ulit. Ayan na. Yung balat ni kuya, dyan, namumula. Sobrang namumula at namamaga. Yung mga inuna ko is yung brown, midtone. Pagka yung sa bandang leeg guys, huwag kayong basta-basta magda-darks. Mid-tone muna, mid-tone. Ibig sabihin, mid-tone ng, uh, midtone ng skin tone. So, sa skin tone, meron tayong tatlo. Dark, medium, soft. Light pala, sorry. Dark, medium, light. Pagka, nag, pagka liig ang ginagawa ko, at wala, wala naman masyadong dark, mid-tone ka muna. Kahit yung mga dark areas mo Markahan mo na Ng midtone So Pagka gusto mo nang i-dark Pwede mong patungan ng dark Nag-catch nyo ba yun? Huwag kang basta-basta Magda-dark ka agad Kasi Diyan ako nagkakamali lagi So ang ginagawa ko Hindi na ako nagda-dark Midtone na lang ito mukha lang dark, guys. Mukha lang dark kasi namumula yung balat. <coughs> Ni idol. Pangit yung kuha nung uh, camera kasi hindi nakikita yung pagtusok nung ink, no. Pero ganyan na yung, yung procedure ko, guys. Black muna. Sa black talaga ako nag-start. Bago ako magkulay. Shout out Terong Herrero. Shout out sa iyo idol. Jay Baris, na-share ko na tong live mo sa Facebook tol watching from California. Pa-shout out na rin po sa mga tattoo artist sa Ilocos Norte. Ay, Ilocano gayam ni sir. Kabagis. Pag Ilocano, Kabagis, Kadagos. Para ano, di ba? Jay Baris from California. Thank you po sa pag-share at panonood. Alamat tatu, salamat Sir Kuarog. Parang online class lang ng tatu. Sobrang daming nalalaman sa inyo. <laughs> Thank you. Hindi <laughs> naman tayo madamot eh. So, magtanong lang kayo. Kung ano lang yung hanggat kaya kong sagutin, sasagutin ko. Pero yung mga hindi ko kayang sagutin, sasabihin ko sa inyo kaagad na hindi ko kayang sagutin. Ganun lang tayo. Magtanong lang kayo. Okay, wala nang questions. Balik tayo kay Jordan. Yun, ha? Umut <coughs> oh, kay nyak. Ah, 'yun. Kevin Tatus. Idol, maganda ba yung stigma rotary spear? Ano yung tsura nun? Ayun pala guys. Meron akong ano, stigma na rotary din. Uh, yung thorn. Pero nabenta ko na, nabenta ko na. Ah, uh, okay siya, malakas. Pagka ang mga tinatatuan mo e, eh, makakapal lang balat. Balat kalabaw, pwede. Pero pag soft yung tinatatuan mo, nabubugbog. Kaya dapat sobrang mag-ingat ka doon sa stigma thorn. Medyo malakas 'yon sa sobrang lakas grabe yung vibration niya tapos sobrang ingay kaya dinispose ko na <laughs> nagandahan ako nung una pero nung na ko putra yung mga ibang rotary ang ang super walang vibration gaya nitong flux may vibration siya pero super minimal lang kapag ka uh, yung thorn parang ang feel niya is parang may hawak kang ano coil ganun yung feel niya yung yung vibration niya solid kaya hindi ko nagustuhan nung bandang huli nung una gustong gusto ko kasi yung mga tinatatuan ko mga pure black mga tribal mga ganun parang ambilis magpasok ng ink tapos nung mga maliliit na yung tinatatuan ko parang ba't ganun sabi ko ang hirap kong mag-outline. Nagkakamali pa rin ako ngayon, inaamin ko. Guys, hindi ako perpekto. Nagkakamali pa rin ako sa mga outline-outline na ako. Yung mga maliliit na mga design ng mga kliyente. Kasi nakakaano yun eh. tuloy-tuloy uh, na kunwari dalawang araw tuloy-tuloy ka na nagtatato ng tribal tapos may biglang magpapagawa ng super <laughs> super liit na tato tapos sobrang thin magkakamali ka rin eh kasi aggressive yung kamay mo eh ewan ko ba parang ganun kailangan ko ng tamang warm up ayun pala sorry yung stigma spear ano ba diba to Ah, pen style. Ito yung tinapat nila sa sayon ng FK Irons. Maganda rin 'to, sir. Pero hindi ko pa na-try. Pero sabi nila maganda. Parehas lang doon sa Thorn. So, pag gusto mo ng malakas na machine, kumuha ka nang Stigma. Malakas ang machine nila, promise. Ang masama doon, masyadong ma-vibrate at maingay sobrang lakas ng tunog ng makina. Okay. Balik tayo kay Jordan. So napansin niyo guys, nagsimula pa rin ako doon sa blocks, yung shapes. Ibig ko sabihin sa shapes ay yung korte ng mata, uh, korte ng baba, korte ng tenga korte ng uh, leeg. Inuuna ko na yung muna, mga shapes ka muna. Ito ang ginagawa ko dito, hindi lang makita sa camera guys. Yung bibig na ang ginagawa ko dyan. Liner ang ginagamit ko dyan, pero mid-tone na skin tone. Okay, gets nyo ba? Hindi ako nagba black kaagad. Hindi ako nagda-darks kaagad. So, minamarkahan ko yung shape. Ngayon, pagka namarkahan ko na lahat yung shape, doon ako magda-darks. Doon ako magdi-dip ng konting black. Black. Konting black. Doon sa gitna. At konting dark brown. Kapag ka gusto ko nang mag-dark. Wala na akong uh, na mabubura ko pa yung stencil kasi minarkahan ko na yung shape ba? Eh. Diba? Pero ang ginamit ko, brown. Brown lang para hindi obvious na may outline kasi pag nilinyahan mo yon hindi na siya realistic ito lang ang lagi nyo isipin pagka colored portrait realism wag na wag kayong maglilinya sa bandang muka wag na wag kayong maglilinya sa mga muka wag kayong gumamit ng uh, linyang itim okay kasi lilitaw at lilitaw yung linyang itim Ayun o, no? yung lips, yung ilong, yung uh, ang tawag dito, cheekbone, nagawa ko na yung korte. Inuuna ko yung mga korte ng muka, yung pinaka-importante, ilong, cheek, lahat ng korte, lahat ng shapes. Jay Barry, salamat tol. Wen, padatangay tangay God bless sa iyo, Tol God bless din kanyam, sir. Kinnas na, naghalo-halon, Tagalog kas kada Ilocanon. <laughs> God bless kanyam, sir. Uh, Kevin Tatus, pero pwede RS gamitin, sir? Oo, sir, pwede rin, pwede rin ang RS. Kasi para sa akin yung RS walang silbi. Eh. Parang parehas lang sa liner 'yon. Nasa tamang uh, nasa paggamit mo na. Kasi ako guys, yung liner, pwede kong gamitin 'yon ang effect is parang RS. Yung RS, kaya kong gamitin ng effect is parang liner. So nasa paggamit. Parang yung uh, kunarin eh uh, meron akong 15 RS na cartridge. Yung 15 RS na cartridge ko, yan yung ginagamit ko sa mga tribal ko. Yung mga makakapal na outline. Ito ang pinanglilinya ko guys. Hindi naman to liner eh. RS to. Pero, nasa tamang paggamit lang. <clears throat> Pero, Kevin, mas safe. Oo nga, tama ka. RS, pwede rin mas safe yung RS sa mga bibig-bibig, ganyan. Para hindi maglinya talaga siya. wag mo lang laliman. Yun lang naman yun eh. Huwag laliman at huwag kang mag-black muna. So, sa mid-tone browns ka lang muna. Mid-tone skin tone. Parang ginagawa ko dito. Ang ginawa ko dyan, yung side na to, mid-tone ko muna na brown yan bago ako nag-dark. Hindi lang nakita sa, sa camera. Sorry ibang angle Mood status idol ano po ang recommended size pag portrait minimum Recommended size minimum na hindi ka mahihirapan 4x4 para sa akin Yung 3x3 masyado nang maliit yun yung mata masyado nang maliit kasi, ito lang ang lagi nyo isipin, guys. Pagka mas maliit sa portrait, mas maliit, mas mahirap gawin, mas, mata, mas mataas ang room for error. Room para magkamali. Kasi, ang portrait is precision. Kailangan mong, etong size na to, malaki to eh. Yung ginagawa ko dyan, yung mga details, malalaki din. Kung mas maliit yung muka, nagawin mong ganito lang kaliit, mas maliit yung mata ngayon mas mataas yung possibility na magkamali ka sa mata kamali ka sa ilong so lagi mong isuggest sa mga kliyente mo na huwag ka nang gumawa ng uh, mas maliit pa sa 4x4 or mas maliit pa sa 3x3 ang mga gumagawa nun is experts na tulad nung isa sa taga Baguio na si Ke uh, si Joseph Tadifa magaling siya sa portraits yung partner ko dati magaling siya sa portraits at gusto niyang ewan ko meron yung time na tuloy-tuloy yung gawa niyang mga mini portraits one inch guys mukha na gawa niya kaya-kaya niyang gawin ako nakakagawa rin ako ng ganoon pero mas sin iniiwasan ko kasi bakit ka pa bakit mo paliliitan mo pwede mo naman lakihan <laughs> 'di ba pinapahirapan mo lang sarili mo pero sa kanya siguro siya challenge niya yung sarili niya para sa akin sinasuggest ko yung tamang size depende sa area okay yun din sa tamang pag uh, kunwari, kunwari sa tamang pag decide kung anong size ang, gag ang gagawin mong uh, portrait mag depend ka sa area na flat kunwari uh, braso braso forearm ang forearm natin may part sobrang liit lang yung part na flat. Ang flat area lang is ito. Diba? Gumilid ka lang ng konti dito sa taas. Hindi na siya flat. Ang ibig ko sabihin, ang ibig ko sabihin, eksakto mo yung muka na ayaw mong ma-distort dapat ito ito tumo sinasabi kong ito ito tong mukha na to ayaw mong ma-distort yan yung area na yan ilalagay mo siya sa pinaka pinaka flat na area nung skin nung saan ilalagay para hindi mag-iba yung mukha kasi teka bibigyan ko ng sample ito. May nagpagawa sa akin ito dati. Okay, yan. Pag flat mo yung ilalagay sa balat, sa area na, kunwari ito, balat to. Pag dinikit ko na flat, diretso yung image. Pag bumengkong ng konting ganyan, nag-iiba ngayon. Yung mukha nga lang. Portrait tayo eh. Kunwari lang ha explain ko na rin para yung mga ibang nakakaalam na sorry, sorry I explain ko lang dun sa mga nagsisimula na hindi pa alam kasi kung minsan nagkakamali sila sa proper proportion ng sizing ng mga portrait di ba? eto guys o, oh, kunwari forearm yan pag dito ko ilalagay ayun o oh, nagaganon siya kung titignan nyo ng diretsyo na gaganyan nag-iiba yung itsura it mo na yung muka itong area na to is nakalagay dun sa flat na area yun lang yun tapos pag sa tingin mo eh kahit konti lang ng muka part ng muka edge ng muka is napuntas doon sa kung saan nag nagbe-bend nagbe-bend na yung balat, sira na kaagad yun. So, lagi mong ilagay sa isip mo na dapat flat area lang ang portrait. Pero kung gusto mong i-challenge yung sarili mo, edi mag-portrait ka doon sa tuhod. Ganyan. <laughs> Joke lang. Hindi. Oh, mahirap. Meron na akong nakikitang mga gumagawa pa rin ng, ng mga portrait sa mga mahihirap na area. Sina-challenge na yung sarili nila. Ay. Okay. So, ayun nga, ulitin ko ulit yung proportion ng area tsaka proportion ng uh, ng size ng uh, design. Napakaimportante 'yon, lalo sa portrait kasi pag nagkamali ka sa size, bumibengkong talaga. Nag-iiba yung itsura ng portrait. So, dapat proper sizing. Pangit naman pagka sobrang uh, liit nung muka, eh, ang laki nung area. Ito, binlow up ko yung muka kasi malaki yung area na kung saan ako nag... Uh, yung, yung, area nung skin, kung saan ako nagtato. Kaya nilakihan ko kasi malaki yung flat na area. Yun lang yun. Sorry, ang haba ng sagot ko. match status. Pero sana na mo. Para sa akin, ang recommended ko is 4 inches. 4 inches, ganyan. Ang yung ruler uh, dito. Yun yung, yun yung portrait na normal pa na pwede mo pang uh, pagka nagkamali ka ng konti sa mata medyo pwede mo pang maayos pwede mo pang maayos mas less ang pagkakamali pagka 4 inches yan ay mukha oh. ganyan lang yun ang recommended ko once na uh, lumit ka na dyan lahat na maliit maliit ang ilong maliit ang ngipin maliit ang pimples maliit ang bunga nga kaya mas may room kang magkamali okay nagets nyo ba yon sabihin nyo rin sa akin pagka hindi nyo naiintindihan yung sinasabi ko baka na boboring na kayo at baka naguguluhan kayo sa sinasabi ko okay magtanong lang kayo <clears throat> Okay, dito sa... Balik tayo kay Jordan sa trophy. Guys, lilinaw to mamaya. Lilinaw to mamaya kasi ililipat namin yung camera. Sorry. Uh, pero panoorin nyo na lang din. Na nagsasalita naman ako. Makinig na lang kayo. Um, yun sa trophy na area, itim pa rin. Darks pa rin ako. Wala akong nililinyahan dyan guys. Lahat yan shading walang outline. Yan nga, sabi ko, wag na wag kayong mag-pure black outline pagka gumagawa ng realism. Mag-pure black outline ka lang kung black yung shadow. Pure black yung shadow. Mag-pure black outline ka lang kung pure black yung background. Ganon. Pero dun sa mismong realism, dun sa, kunwari sa muka, or dun sa, gitna ng uh, trophy, wag na wag kang mag-outline ng itim. Okay? Alamat na to. Klarong klaro, sir. Okay. Yung boses ko, hindi naman masyadong uh, malakas, mahina. Ganyan. Ayun, medyo luminaw ng konti. Sa technique, kung paano yung approach ko dun sa pagpasok ng ink. Iba-iba, guys. Kasi may nagtatanong sa akin, ano bang ginagamit mo? Whip shading ba? O... Uh, ano yung isa? Pendulum. Yung mga ganun. Whip shading. May pendulum. Sabi ko, wala akong specific na na hand motion na ginagamit. Lahat ginagawa ko. Depende kasi sa area. At depende sa balat. Meron yung mga balat na pagka wini-whip shading mo, eh, walang pumapasok. <laughs> Meron din yung uh, pagka iwi-whip shading mo, mabagal yung whip shading mo, nagiging li lining na may, maliliit yung shading mo. Kaya hindi hindi mo dapat i-be-base sa kung ano yung hand motion mo o ano saan ka dapat mag-concentrate. Pero oh, tama din kasi nasa style din kasi 'yun. Nasa style. Parang yung pointillism. Yung pointillism, meron siyang tamang hand motion. Pag gusto mong smooth, wala kang uh, makikitang mga namumuong mga dots, may tama. Yun ang isusunod kong tutorial guys, yung pointillism. So, tapos na tayo sa black and gray. Ito na yung colored natin. Tapos next, pointillism. Medyo madami ako nakikita ang gumagawa ng pointillism. Hindi porket nakagawa ka na ng dots kasi. Malinis, tama, pointillism na yon. May tamang paggawa ng pointillism. Na... Ito, uh, proud ako sa isang taga Baguio, si Sir Kenneth Francisco itry nyo i-search ngayon na sa Facebook Kenneth Francisco taga Baguio yung gawa niya grabe makikita nyo yun ang tamang pointillism yun ang tamang pointillism yung mga iba kasi uy okay na yan kasi may dots na pointillism na yan ako, na, ako madumi pa ako mag pointillism ako inaamin ko ah. hindi ako ganun kagaling mas magaling yun si Kenneth Francisco hindi ako magaling kasi hindi na ako nag doon din. Tsaka, pero alam kong pa, alam ko kung paano gawin yung malinis na pointilism So, isi-share ko rin sa inyo yon. May tamang paggawa doon. May tamang needle depth, may tamang voltaje Sa pointilism lang, ha. May tamang uh, pag-dip sa ink. Yung mga ganun. Sa next na yun. Okay. Nasaan na ako? Trophy. Oh, ito yung trophy, black. Na may brown. Hindi siya pure black, may ano to, may brown. Oh, ayan, nasa right side na ako. Mamaya, babalik na naman ako sa left side. yun Tapos pupunta ako sa gitna, tapos right. Yung kanina, napagtripan ko lang. Kasi kung minsan, ganun ako. Sira ulo ako pagka, ano, teka nga, tapusin ko nga yung itim doon sa taas. Ganun. Basta, gusto kong tapusin lahat ng mga itim. Pag may nakita akong solid na black doon sa taas, eh, gawin ko na yan. Para hindi ko nabalikan mamaya. Kasi, once na nagkulay ka na, nagamit mo na yung, anong tawag dito? Yung flesh tone mo, yung skin tones mo, tsaka yung light kami medium skin tones mo normally pag nadaanan ng black ink nasisira kaya hanggat kaya mong gawin tapusin mo na lahat ng mga pure black yun pa rin ang pinaka the best dark to light pa rin kasi meron yung iba sila Steve Butcher Steve Butcher talagang nagsistick siya doon sa baba, pataas. Yung mga itim doon sa taas, hindi niya tinitira. Kahit puputiin niya na kaagad yung nasa ilalim. Okay din yung technique na yun. Kasi pinaperfect niya na lahat. Kung hindi niya nababalikan. Kung ano yung nadaanan niya, hindi niya na binabalikan. Sa akin, mas okay sa akin na tinatapos ko pa yung ano, sanay na sanay siya doon sa kung paano niya punasan. Ano, ako madumi kasi ako kuminsan, tingnan nyo, hindi ako nag hindi ko nililinisan yung balat. Kaya ayaw na ayaw ko yung magpuputi ka na kaagad sa baba. Kasi madumi ako magpunas. Kung ikaw, kung sobrang ingat ka magpunas, na parang Steve Butcher, sobrang linis magpunas nun. Pati si Samohin. Kung kilala nyo si Samohin. Uh, Dimitri Samohin. Follow nyo rin. Isa sa fina-follow fina kong uh, realism tattoo artist. <coughs> Kevin Torres. Ah, Torres, sorry. Kevin Tatus, angas ng gawa niya, idol. Solid, nakita ko. Sino, bro? Si Kenneth Francisco o si uh, Steve Butcher? <laughs> Kenneth Francisco. Ah, 'yung pala, guys. Sorry. Ayun, dahil uh, speaking of Kenneth Francisco, taga-Bagyo nabalitaan nyo yung sunog sa La Trinidad, Benguet, malapit sa Baguio po, nasunog yung bahay niya nila. Parang uh, talagang solid na sunog, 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 na sunog yung bahay nila. So, nung Sabado, may in-sponsoran akong banda na tumugtog, live, nag live stream sa Baguio Bartek Community, sa isang group yung mga proceeds doon is idodonate sa kanya parang uh, for a cause para sa kanya although may mga tumulong na sa kanya at uh, na-renovate na yung bahay nila kung meron man kayong extra dyan guys, rektahin nyo na hindi na ako makikialam, rektahin nyo na si Kenneth Francisco kung may gusto, nyo, kung may gusto kayong isend pag may gusto kayong isend kay Kenneth Francisco na tulong lalo na kung may extra kayo tulungan nyo guys magbigay tayo kahit konti kawawa naman nasunog talaga sunog, nasunog daw yung bahay walang natira eh siguro yung mga gamit niyang pang tattoo, sunog din ang galing pa man din niya hindi ko alam kung saan siya nagtatato ngayon kay Bartek ata sa Trinidad pa rin siya nagtatato Sobrang galing nun. Idol ko yon sa pointillism. Guys, i-check nyo. Kenneth Francisco. Sobrang bata pa. Laking bagyo. di ba? O oh, yan, sabi nila, angas ng gawa niya. Solid nga talaga, Lodi. Led Edwin Esquilo. Alvin John. Shout out po sa inyo. How are you? Naka-live. ayo oh. Si Tisoy, guys, nakikita nyo ba? Pag-smile ka, tap na makita. Ayan. Ayan, kita nyo na kasi puti yung ngipin. <laughs> si Soy, Uh, Tisoy ang pangalan niya, pero... Tisoy Negro. Oo. Siya ang pinaka, ano, maputi sa amin. Smooth nga sobra Jorex Tattoo. Oh, di ba? Di ba? Di ba? Follow niya 'yan, si Kenneth Francisco. Uh, matagal ko na siyang friend sa Facebook. Noong una, medyo hindi pa siya malinis mag-pointillism. Hanggang sa nagulat na lang ako. Puta. Sobra. Di ba? Yung mga pointillism niya, ganun ang tamang pointillism, guys. Agabagyuak mat lang. Idol. Ay, taga-bagyo mat gaya ni Alvin Jan. Ilocano mat lang. Edwin Esquila, finally, na shout out din ako. Ha, salamat Idol, sayang hindi ko na record. <coughs> record natin, game. Record mo na, prepare. <laughs> Mr. Edwin Esquilio. Shout out po sa'yo sir. Edwin Esquilio. Esquilio? Shout out. Kevin Tatus. Kenneth, boss. oh, si Kenneth. Kung may extra kayo dyan, guys, donate tayo. Tulong tayo. Kasi yung kapwa artist natin. Nasunugan. Sunog na sunog yun. Ang nag-i-poor dyan ba? Trinidad? Ini di artis kayak ini Bartek. Ay, ini Bartek ni Martek. Di artist ni Martek ni kayak ini Francisco. Napuuran. Ada tiba lain nang napuuran ini. Aduh tangan napuuran. <coughs> <R2> ya. <coughs> Puuran kan ka tiba lain ni. Eh. Di kamu no kasat no je ku agrabing am bagada na puan kan no we eh, na totally napuuran amin ni. Bakal jadi ganit napuuran. Sorry guys, tiga na kami. So, balik tayo ulit sa kay Jordan. So, kung may tanong pa kayo dyan, guys, kahit ano, kahit hindi tungkol sa tattoo, okay lang. Tapusin natin to. So, nakita nyo yung ano yung ano yung mga kulay na sinimulan ko. Wala pa akong highlights dyan. Hindi, ako, takot akong mag-highlights, tapos biglang magda-dark. Kaya yung style ni Steve Butcher, hindi ko tip kumbaga kanya-kanya. Sa kanya sa kanya, 'yun yung doon siya comfortable. Ako hindi ako comfortable sa ganun kasi tinray kong gawin 'yon, dumumi nang sobra yung mga gawa ko, <laughs> ang dumi. Ito hindi siya perfect na colored portrait, guys. Hindi hindi perfect. Hindi ako masaya dito sa Jordan na to, pero okay na rin. For the record lang sir Jorex Tattoo. Jorex Tattoo, pa isa. Kaloocan South. Yo Jorex Tattoo. Shout out sa yo from Kaloocan South. Jorex Tattoo. God bless. Keep safe. Mabuhay. wala na nagtatanong okay panoorin nyo lang muna yan okay so ang technique ko lang dito is left to right left mid right lahat ng mga item tinatapos ko lahat ng mga importanting shapes kailangan mong tapusin shapes yung mga shapes yung mga gitna ayaan mo na yan madali na lang yan basta ang importanting hindi mo mabura is yung shape para hindi ka mawawala Okay. Kevin Tatus, pogi ni Boss Tisoy. Shit. <laughs> Pakita ka ganun na. How are you? Good? <laughs> galing sa trabayan. Masipag yan. Renato Domingo, kumusta ka raw sabi ng anak ko? Ay, Tito! Tito Renato. Sorry, kayo pala, dyan, kayo pala yan tatay ni Tito ay ni Ate Jen ng uh, Pampanga. Kumusta po kayo, Angeles City? Manyaman ka na raw. Ay, manyaman, mayaman ka <laughs> <na raw>. <laughs> <laughs> Hindi po, sir. Tito, naghihirap kasi uh, nagbukas ako ng business dito tapos hindi gumana. So, nalugi. Ito, medyo bumabangon ulit. Kaya itong last two months, last 1 uh, one year, itong last one year, medyo tuloy-tuloy akong nagtrabaho. Kaya... Okay? Tito Renato Domingo, kumusta sa inyong lahat dyan? Tita, shout out po sa inyo dyan. Keep safe. Ingat kayo dyan. Huwag kayong masyadong nagsisilabas-labas dyan. Medyo madumi po ata dyan sa US ngayon. Baka pwede kayong magkita ng ano ng uh, pamilya ko. <laughs> Parents ko, ate ko, saka kuya ko nandiyan sa US po. Ito guys, yung dyan sa trophy na yan, hindi siya pure black. May uh, black saka brown. <laughs> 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 Gago. Tutorial lang ito eh, no? Magtanong lang kayo, sirs. Kung may mga tanong kayo, sige, panoorin nyo lang po yan. Titimpla lang ako ng kape. Okay? Shout out pala kay Sir Ibar sa aking Viking mug ba ito? Viking ba yan? Matindi tong mug na to. Salamat. Shout, shout out din kay uh, Tisoy. Siya ang nagdala dito. Thank you Ibar. I love you. Shout out din kay uh, Jeneline Domingo ng Pampanga. Ayan na! Guys, iba na yung ano natin. Shit! Magbe-break pa man din sana ako. Eto na, nag-iba na yung uh, angle ng ating camera. Ayan, makikita nyo na to ng solid. Tapos, pati yung... Uh, guys, bilangin nyo na kung ilang inkap yan. <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 <laughs> Kung minsan, lumalagpas ako sa 50 na kulay. Guys. Pero ito, makikita nyo yung uh, skin tone ko. tigda dalawa. Dalawang uh, mid tone, uh, dalawang uh, light tone, dalawang mid tone, dalawang dark tone may explanation po ako dyan. Mamaya, malalaman nyo. Eto guys, tignan nyo, nagda-darks na ako sa lips. Pero, na mid-tone ko na yan. Na mid-tone ko na yan. Kaya kahit punas-punasan ko yan, hindi yan mabubura. Pero nagda-darks na ako. Nag-dip ako sa... Ayan. Nag-dip ako ng konting-konti sa dark na brown. Ganun lang. Pakunti-kunti lang. Huwag mong titirahin ng itim ka agad para hindi ka magkamali ka agad. Kasi once na nagkamali ka dyan, ito. Itong part na to yung medyo parang nahirapan ako dyan sa area na yan. Tsaka yung lips. Kakaiba kasi yung lips. Ang hirap kunin. Sobrang hirap na tattoo nito. Solid. Hindi ako magmamagaling at sasabihin kong nadalian ako dyan. <laughs> Sobrang hirap talaga to. Tung, lalo na yung mga itim na skin tone. Yung Kobe, yan. Yung Kobe medyo light tone pa eh. Ito, ito medyo mahirap. Hirap talaga siya gawin. Alamat na to. Ah, hindi. Ito, Jeff Rocks Claycraft. Dami ink, nakakalula. <laughs> hindi guys. Ano lang yan, idol. Uh, may mga naulit akong kulay. Kaya parang medyo madami. Panoorin nyo rin yung, ano ko, guys, pagka tinataas ko yung kamay ko dyan, panoorin nyo yung ink cap. Okay? Para alam nyo kung paano ako mag-dip. Shit, sayang, hindi nakuha yung ano, yung, ang tawag dito, yung sodium chloride. Kasi lagi ako nag-dip sa sodium chloride. Pagka, lalo pagka mag-blend na ako guys, kunari, yung parang inexplain ko na kanina ulitin ko ulit mamaya. Medium brown sa lips, ayun. Ayun oh, nag-dip ako sa red. Yee! Yun ang lips. Ang kulay ng lips, eh, hindi po red. Guys, hindi po red lang yun. So, nakita nyo yun, From midtone na brown Ang ginawa ko From midtone na brown Ang ginawa ko Diniretso kong dinip sa red Ngayon nagblend Parang naging maroon na brownish Na Malabong maroon Yun ang lips talaga Natin Guys Huwag kayong magre-red dyan Baka magmukhang uh, Gay siya Si Jordan <laughs> Wala pong magre-red sa lips pagka realism ihalo mo yung red sa dark brown or medium brown mas magiging natural pag gusto mong maging lighter dip ka dun sa light skin tone or sa white wash ayun o guys ayun o meron akong sa tabi ng red may puti hindi yan purong white white wash po yan 50% white 50% sodium chloride. Okay? Tanong lang kayo. Wait lang, guys. Magtitimpla lang ako ng kape dahil sobrang antok na antok ako. One week akong puyat. Wala akong tulog. Okay? Hindi ko ipoposto kasi pag pinosko ko to, babalik doon sa sa pinakaunang-una ng video. So, panoorin nyo lang. Saka kung may questions kayo, magtanong lang kayo. Sir Zorex, wait lang. Wait lang po. Sir, alamat. Wait lang. Tipala ako ng kape.

Ako, aminin ko lang sa inyo, katulad nyo rin ako noon. Hindi rin talaga akong, wala rin akong alam. So, manood lang kayo, sir. Tuturo ko sa inyo, sa inyo mamaya. Kung may mga tanong kayo, at hindi nyo nagigets kung paano ko ginagawa, magtanong lang kayo, sasagutin ko lahat. Okay? CCR lang ako, guys. Uh, toilet break. sabaya k Yo! Yo, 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 yo! Kumusta po? Okay na ba? Okay pa ba tayo dyan? Okay ba yung audio ko? Hindi ba mahina? Nasaan na ba tayo? Sa lips lang ako. Ang tagal, no? Lips lang yan. Ayan guys, mapapansin nyo Medyo madumi ako magpunas Yun yung nakasanayan ko na Kaya hindi ko ginagawa yung style ni Steve Butcher na Na nag-highlights na siya sa baba Mas okay yata pagka ganito yung uh, mic, microphone Naririnig nyo, di ba? Nang solid kurong na natin ng konti itong camera yan. yan yan mas okay kung mas malapit ako di ba okay alamat tattoo nakita ko yung ink caps. mga cup advisable po yung double adhesive tape ginagamit ko din yung technique. Yung client, taob na. Yung ink cup, matatag pa. <laughs> o, diba? Guys, nakakuha si Alamat Tatu ng technique sa akin. Makikita nyo kung saan nakadikit yung uh, ating mga ink cup. Nakadikit sa cling wrap. Double-sided tape po yan. Yung manipis na double-sided tape ang nakagawian kasi ng mga tattoo artist is ang ginagamit na pangdikit eh petroleum. Yung petroleum jelly tumataob pa rin sa akin eh. Kung minsan eh pagka na natatabig ng cartridge tumataob na sayang yung ink eh. So ito yung naisip kong paraan. Nung una glue pa nga eh glue. I ko talaga sa cling wrap. May Elmer's glue. Gaganyan ko 'yan. Ilalagay ko na 'yung mga inkap, aantayin ko matuyo. Talagang didikit pag wala double-sided tape, glue ang ginagamit ko. Okay. Jorex tattoos. Ah, uh, Jorex tattoo. Sir, usually pag trauma na 'yung skin, ano itsura? Bloody po ba or masyadong angat na yung balat? Hirap po kasi masipat lalo pag shading. Kapag bugbog na, makikita mo makikita mo yung balat, lumalalim. Yung angat, guys, normal lang 'yun, yung umaangat. bugbog na, makikita mo yung balat, palalim na, lumalalim yun yung wag na wag nyo nang uulitin. sa tama ka dun sa ano, yung bloody na, yung sobrang madugo na kasi sobrang open na yun. Sugat na sugat na siya. Kaya madugo na. Papapansin mo, mas madugo yung part na bugbog doon sa hindi. Ganon, sumipat, sir. At makikita mo yung balat lumalalim. Okay, sa mata na ako. Anong nangyari? Ayan. Ito, hindi to pure black, guys. Hindi to pure black. Ano to? Um, black na may dark brown. Ayan. Yung tamang pagpunas, may nagtanong rin kasi sa akin, Ler, yung uh, paano mag, mag, direction ng pagpunas. Kung saan ka nag-start, na magtato, doon yung direction mo ng punas. Kunwari, nag... Ang hirap explain, pero... <laughs> Mahirap explain. Basta kung ano yung natatuan mo na, doon yung direction ng punas. Ayan. Huwag kang magdi-direction doon sa taas, kasi yun... Siyempre, mapupunta doon yung ink, tapos Papupunasan mo yung stencil. Ganun lang. Okay. Dogma Specialized. Solid ka sir kahit iilan lang kami na nanonood. Bigay todo ka pa rin sa pagpapaliwanag. Salute more blessing sa iyo, sir Kwarog. Thank you very much, Dogma. Mas okay sa akin yung ganto yung uh, at least 20 na nanonood sa livestream. Kasi at least may conversational pa rin. May nagtatanong, may sinasagot ako. Kasi kung minsan parang yung dun sa black and gray, hindi ko alam na kung ano yung sasabihin ko. Ang daming dead air. Buti na lang, nalagyan ko ng music yung black and gray tutorial. Kaya mas okay na may nagtatanong. Guys, magtanong lang kayo. Tanong nyo sa akin kung anong kulay ng brief ko, ganun. Ilang beses ba ako nag ako sa isang araw? Yung mga ganun. Magtanong lang kayo guys. Para may tuloy-tuloy lang yung sinasabi ko dito. Zorex <laughs> tattoo? Noted sir. Donor 1 Monicar. Heart, heart, heart. Alamat tattoo? Mas na excite ako magtato para i-apply yung mga natutunan ko sa'yo. Sir Quarog. mabuhay ka. Mabuhay ka rin, sir. Gawin mo lang, tuloy-tuloy mo lang, magtato ka lang na magtato. Magtato ka lang na magtato, tuloy-tuloy mo lang. Kasi pagpatigil-tigil, hindi tayo magi-improve. Okay? 'Yun yung lagi kong sinasabi sa mga nagsisimula. Pagpatigil-tigil. Ako pagka uh, tumitigil ako parang nakakalimutan ko magtato. Tapos hindi ako mapakali. Nagkakasakit ako pag di ako nagtatato. Naawan jay saksakan na. Inyalis mo? Saksakan. Day tay tay. Jay charger ti camera ta. Shit, ag off dato Wait lang guys, wait lang po. yun saksak ko dito. Eh. Dito. Eh. Dito. Eh. Dito. Eh. Dito. Eh. Dito. Dito. Eh, dito. Okay, okay, okay. Nagaraw mo lang. Okay na, okay na. yan Uh, nasa na ba tayo? Ano yung sinasabi ko? yun, yung uh, sa pagpa-practice. Practice lang ng practice. Parang gitara rin. Pagka hindi ka nagpa-practice, hindi ka gagaling. Yun lang yun. Okay. Mood status. Sir, napansin ko po, di ka po naglalagay ng lubricant sa skin. Nalagyan na sa umpisa pa lang. Ay, hindi, sir. Walang ano. Lubrikan? Naglalagay ako, sir. Naglalagay ako. Lang. Hindi mo lang napapansin. Nasa left. Left uh, hand ako nagpapahid. Meron ako nilalagay, sir. Tsaka ayoko yung ma-petroleum kasi masyadong mada, pag mada, masyadong madaming petroleum hindi kuminsan hindi po mapasok yung ink. Papahiran ko lang siya ng konti. Kunare, yung area bago. Papahiran ko lang ng konting konting petroleum. Kasi hindi ko na ulitin. Kasi pag uulitin mo, mas kumakapal na kumakapal yung petroleum na nilalagay mo. Hindi po mapasok. Kaya iwasan mo yung petroleum ng petroleum, sir. Lag, pahiran mo lang siya ng manipis na yung tipong yung tipong hindi lang siya dry. Yun lang, yung sobrang nipis lang. Tapos ako na ulitin. Kasi pag inuulit mo, pinapatungan mo lang ng pinapatungan, binabalutan mo yung, yung balat. So, hindi pumapasok ng maayos yung yung uh, ink. Okay. So, iwas tayo sa makapalang petroleum. Okay. Ito, guys, sa ilong. Nakita nyo yung mata. Ginawa ko na kasi may mga darks. Sa bandang ilong. Eto, guys, mid -tone ito, guys, mid-tone ito. Mid-tone. Yung mga details. Iniisa-isa ko siya. Parang, gusto, noong una, gusto kong Makita yung force nung pisngi pero hindi ko na tinuloy. Sineed <laughs> ko lang din yan. <laughs> pero nung nag -heal, kita naman. Kita nung nag-heal. Uh, Ipo-post ko yung heal tattoo nito pagka uh, may time. Kasi yung tinatuan ko sobrang bising tao sobrang busy siyang tao hindi ko siya masambahan so sabi ko kung may time siya balik siya sa akin uh, tatuan ko, uh, tatuan picturean ko ulit yung tattoo niya papakita ko sa inyo yung uh, hindi na retouch yung fresh uh, na fully healed pixel na Masyado palang malakas yung mic natin. Ito. Mid-tone to guys. Pagka, pagka nap napansin nyo na yung mid-tone na skin tone, eh hindi masyadong dark. Magdidip lang kayo doon sa dark. Kapag ka, bitin pa rin, doon ka magdidip ng black. Yung black is sobrang konting-konti lang. Yun yung mga darks. So doon mo na ako kontrolin. So mid-tone moon tayo. Mid-tone. Lahat ng mga part ng muka. Mid-tone ang uunahin mo para sa shape. I-shape mo muna yung muka. Tirahin mo muna yung mga shape ng ilong, shape ng bibig, shape ng mata. Mid-tone lang. Shade ka lang. Huwag kang mahiya. Itusok mo lang. Kasi mid-tone naman yun eh. Okay? Sige. Uh, Zorex. Ay. Asan ako? Ay, ba't na-delete yung ano, yung comment ni Raymond Seriola. Babasahin ko pa lang sana. Ivan 218, Lodi ilang years ka na sa tattoo industry Ano ako idol uh, by March next year 11 years na akong nagtatato Pero yung first year sa ka second year ko hindi ako totally solid na araw-araw na nagtatato On and off kumbaga parang pa isa-isa isa lang sa isang week dalawa ganun lang kasi wala pang naniniwala sa akin, tinatawanan pa ako ng mga barkada ko. So wala man walang, walang sa akin nung time na 'yon. 11 years na. So dito sa kung saan ako ngayon, sabihin ko na dito sa Dubai, magse 7 years na ako dito. So nagtato ako ng 4 uh, years sa Pilipinas na tuloy-tuloy. Pero yung unang two years pala doon, hindi siya totally na tuloy-tuloy. Yung last na two years ko, yun yung tuloy-tuloy na. Bago ako lumipat ng Dubai. Madaming tatanong, bakit ako nag-Dubai? Kasi, uh, madaming nangyayari. May, mayroon akong video na pinost na... Napigsan saja sounds, floor meron akong pinos na ano yun kunento ko yung buhay ko And, andito andito lang sa youtube channel ko yun so kung gusto nyong malaman yung history ko nandun pero hindi siya masyadong malalim yung pagkakakwento ko doon. pero yun yun nga sabi ko 11 years na sir Ivan uh, 218 Zorex Tattoo dami ko nakukuha sa iyo sir simula sa tip sa ink power line gamit RS sodium chloride white wash dami sobra na pupulot sa <laughs> daming artist ngayon nagbablog for the views lang pero ikaw todo effort sa turo kahit konti viewers wala akong pakialam sir kasi na promise ko ito eh gagawin ko pa rin kahit uh, dalawa lang ang nanonood tutuloy ko pa rin tsaka ganito rin ang nangyari doon sa black and gray na tutorial na ginawa ko. Uh, akala ko, parang wala manunood doon kasi 3 hours. Ang tagal noon. Feeling ko walang ano manunood nung time na yun. Tapos nagulat ako, maabot ng 12,000 views. Nagustuhan nila kasi madami silang natutunan. nakita nyo naman yung youtube naman hindi naman ako kumikita kumikita naman pero sentimo lang hindi tayo kikita sa views kumikita kumikita yung mga ibang youtuber sa mga deals yung mga deals na o oh ito promote mo to bayaran kita ng ganito yung mga ganun doon sila kumikita pero yung views wala po masyadong kita sa views guys kahit, kahit pakita ko sa inyo wala pang $200 yung kinita ko 2 years na ako nag youtube wala masaya lang akong ginagawa ko to na binibuild ko masaya lang ako na may channel may tutorial ng konti tapos yung maobra ko na ipopost ko para pag lumaki na yung anak ko pwede nilang panoorin di ba pwede kong i-share uy may ginawa akong tato eto kung paano ko ginawa nasa youtube lang ano may pwedeng balikan yung video. Yun lang yung pinaka-purpose ko talaga noon. Walang pera. Sir, kasi sa pagtatatula pa, lang, malayong malayo. Hindi ko bibita, alangan naman na mag-sacrifice ako na magtatulang, mag, na, eh, mag-sacrifice ako ng tato. Na kunwari, nagbabayad naman ng 50 mil. Tapos, ika-cancel mo lang para sa video editing. Hindi sir, tatatoo pa rin ako. Kaya naging busy yung last two months ko kasi tinutukan ko. Kailangan kong mag-ipon para sa bahay kasi lilipat ako. Natapos na yung kontrata ko. Ayaw nilang ibaba yung renta ko. Sabi ko, okay na yung amin. Sabi ko, doon sa management. Lipat ako doon sa mas mura. Yung gusto kong makatipid. Ayun lang. dami ko nang sinasabi. Nawawala tayo lagi. 'tong detail sir ito 'tong ginagamit kong uh, needle na to 11 RS ata ito RS yan sir hindi yan na uh, ano Ah hindi. 15 to 15 RS oh 15 RS kasi makapalo Hindi ako gumamit Kasi usually ito Sa mga ganyan na details Yung mga sinishade kong uh, Korte ng uh, dito Ganyan Ito yan Yung korte na yan Us Usually ang ginagamit ko dyan 7 uh, magnum Na Round magnum 7 or 9 Pero dito Siguro tinamad ako mag Ano nangyari <laughs> sa camera Ah lipat Siguro dyan, tinamad akong uh, magpalit ng needle. Kaya yung RS na lang yung ginamit ko. Pero wag na wag nyong gagawin yon Pagka nagsisimula ka. Kasi baka magkamali ka, eh, malaliman mo yung RS. Maging liner. <laughs> Shader dapat yon Ito. Shader yan. 'Wag mong lilinyahan sir baka magkamali ka sa ano sa RS, 'wag na lang. 'Wag mo nang gamitin 'yong RS. Ito <laughs> guys. Itong details na to is yung part na sorry hindi nakikita 'yung reference. 'Yan yung part na dito kasi meron siyang prominent na art na ito veins dito yun yung gusto kong i-achieve dyan nililinyahan ko siya ng uh, midtone mid-tone na ink hindi siya linya, uh, round shader, round shader. Sinishade ko yung, ano niya, para lang lumitaw. Nung nag-heal. Nung nag-heal, mga after 10 days, na After 2 weeks nakita ko yan guys Lumitaw Kita Ang ganda Tsumamba Actually hindi ko alam gawin yung mga ganun Pero tinry ko lang dyan Nakuha naman Ganun lang guys, pagka meron kayong sa tingin yung hindi nyo kayang gawin, itry nyo lang. Magugulat na lang kayo, alam nyo na pala gawin. Kaya gawin nyo lang, huwag kayong kumbaga huwag kayong pipili ng ginagawa nyo uh, yung mga hindi nyo pa nagagawa gawin nyo kumbaga yung hindi nyo pa kabisado gawin nyo para maging versatile kayong artist ah ganun pala yun kasi every time na magagawa mo yung hindi mo nagawa ah ang reaction ah nagawa ko pala pag ganun lang pala yun Ayun, alam mo na sa next gawin mo lang yung mga hindi mo pa Guma, gawin mo lang, huwag kang matakot. Malas lang yung balat na tinatatuan mo kung puro ka sa Di ba? Siyempre, magwawala yun. <laughs> Pero, siyempre, bago mo gawin, mag-research ka lang din. Nood ka ng tutorials ko ganun. Di ba? at least may guidelines ka bago mo gawin. Huwag yung gagawa ka ng ano na wala kang ka-idea. -ID Siyempre, uh, kargahan mo din yung utak mo. ba? Diba? Para hindi ka mawala. <clears throat> okay. Alamat na to. Tama sir. Pag madalas magpahid ng petroleum, bumabara sa tip at cartridge. Tama yun. tamang tama ka sir. Rick Aragosa, kumusta kay ay mukhang negative pa din travel sa Amsterdam. Stay safe muna saka na tayo magkita. Yo, kumusta diyan? Mr. Rick Aragosa sa Amsterdam. Nami-miss ko na ang Amsterdam. Gusto kong uh, humid hit. Ang sarap nung uh, 2017. Uh, pagka nagkita tayo bro rick aragosa promise mo ah, bigyan mo ako ng high grade hindi ah. ka tayo hindi ka raymond siriola boss idol kuwarug lang malakas i love you malakas thank you alamat tatu tama sir take the risk sa pag-try. Based on my experience, madami din ako nagawa na first time ko sinubukan. Nakachamba naman. Ooh, di ba? Kasi yung mga iba, ang dami mga nagsisimulang tattoo artist na natatakot gawin. Eh po pa kailan, kailan, kailan mo pa malalaman kung hindi mo gagawin, di ba? So, gawin mo na, kaagad. Magkamali man o hindi. Sorry. Ganun na lang. Mag-sorry ka na lang doon sa tinatawa. <laughs> Hindi, pwede mo na may cover up, di ba? Uy, alam ko na gawin. So, sa mga next mo, uh, di ba? Ngayon, ganun ang ginawa ko yung first two years ko. tatulang lang ako ng tatoo. Lahat sira. Sira talaga lahat. Lahat, na. Walang magandang tatoo. Bugbog dito, bugbog dyan. Walang pumasok, may mga nabura. Pangit talaga. Kasi hindi ko alam eh. Wala pa akong alam eh. Third year, fourth year, ayun na. Inisa-isa ko silang pinabalik yung mga iba. Halika na, cover up natin. Bilihan mo na lang ako ng EOC. Hanggang sa naayos ko lahat. Third year ko, naayos ko lahat yung mga... Although, meron yung mga makukulit. Shout out kay uh, Zoe Lofarinas na ayaw nilang ipa-cover up yung mga una kong gawa. Pero, proud sila doon na sil yun yung mga... Kasi si Zoe Lofariñas, yun yung unang-una kong natatuan ng colored. <laughs> Hanya Mask yung una kong ginawang colored ko. Ayaw niyang ipa-cover up. Sabi ko, gago ko, ang pangit. Pangalan ko yung nandyan eh. Sabi ko, hindi, proud nga ako eh. Sabi, sabihin ko, ito yung first colored mo. Sabi niya, hindi, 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 ko ito pa cover up. Sabi niya, ayaw niya pa-cover up. Eh. Pero, yun, shoutout kay Zoe Lofariñas. Isa yun sa mga pinagpraktisan ko ano yun kasi, medyo wala na siyang pakialam sa balat niya. Ayun. Uh, third year, fourth year, yun nga sinasabi ko. Na-cover up ko lahat yung mga ginawa ko. Ayun guys, nakikita nyo yung portrait. Medyo meron na tayong shape. Medyo namamagalang talaga yung balat ni kuya. Ngayon, eto. Isang uh, super sikreto ko tip. Sobra. Ako lang gumagawa nito. Sa tingin ko. Kapag ka nakita mo yung uh, mukhang area ni Jordan, may mga namamaga. Ang tendency dyan, hindi mo makikita yung uh, shading. Kasi namumula yung balat. Or namamaga ang ginagawa ko pag nakita kong namamaga at namumula hindi ko ipipilit yung shading hindi muna ako mag-shading ang ginawa ko lang muna is yung mga shapes yung midtones ang ginagawa ko ititigil ko pagpapahingain ko tapos guys AND na ointment gumamit kayo nun AND ointment pahiran mo ngayon, lipat ka dun sa kabilang ano? ito, lumipat ako sa mga outline ng uh, sombrero hindi ko muna tinapos yung muka, napansin nyo kasi inaantay kong mawala yung namumula inaantay kong mawala yung namamaga walang gumagawa nun wala pa akong narinig na artist na gumagawa, yun yung isa pang top secret ko, kasi pagpapahingain mo yung muka para mawala yung namumula at yung namamaga kaya ako lumipat sa kabila. Ayaw mag-waste ng time diyan. Hindi ako nag-break. Kaya ginawa ko na yung bandang taas, yung mga dag sa taas. So inahabang inaantay ko, chine habang ginagawa ko yung taas, chine ko rin yung mukha ni Jordan kung okay nang tirahin. Huwag kang babanat ng babanat kasi pag hindi mo na nakikita yung shading doon sa mukha, huwag mo na ituloy muna kasi hindi kasigurado sigurado sa shade mo eh. Namamaga eh. hindi mo nga makita tapos i-shade mo pa iba Iwas ka muna doon. Kaya lumipat ako sa taas. Okay. Sana na gets niyo 'yun. Pagpahingain mo 'yung mukha. Mid tones. Pahinga ka muna doon sa mukha. Lipat ka muna doon sa buhok ganyan or uh, sa bandang taas ng mga darks ganyan. Tapos pag napansin mong nawala nawala na 'yung namumula 'yang namamaga, tsaka tsaka mo balikan para makita mo ng solid 'yung shading yung mid-tone na nilagay mo. Kaya ako sinasabing mag-mid-tone ka muna. Napaka-importante yun, guys. Pag muka, mid-tone muna. Mid-tone na skin tone. Okay? Parang black and gray din yan. Yung black and gray ko, ang difference lang, walang kulay nga. Black and gray nga eh. Pero, yung kung paano ako gumawa ng muka, mid-tone muna. Ang ginagamit ko din sa black and gray. Dito, mid tone pero skin tone na colored. Okay? Uh, alamat tatu yan sir mas lalo na kita inidulo same here na sa tiba naman ang trip ko hindi ka body high eh <laughs> safe lang Jeff Rocks Claycraft Oh sir, malaking bagay yung mga ganito tutorials, lakas ng loob lang talaga, never pa ako nakapag-portrait ng BNG colored pa kaya <laughs> Gawin mo na bro. Yung black and gray. Uh, simulan mo muna sa black and gray. Lahat ng black and gray. Pero bago ka mag-portrait sa black and gray, siguraduhin mo muna ang mga outline mo, ang uh, shading mo is nakakagawa ka na ng soft na shading. Nakakagawa ka na ng uh, blending na tama. Kapag nakakapag-blend ka na ng black and gray or colored man yan, nakakapag-blend ka na ng kulay, doon ka na pwede mag-portrait. Kasi, ang portrait is more on blending. Para sa akin, ha? more on blending ng kulay, more on smoothness sa mukha, more on uh, tamang paggamit ng contrast. Okay? Ayan guys, napansin ko yung mukha namamaga. So tinira ko muna yung background sa yung trophy. nahawak niya. Yo! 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 Okay na. Shit, sorry. Hindi ako nag-check. -che Buisit. Okay, balik tayo dun sa question. Uh, question, advantage ba? May sumagot. Si Sir Homer G. Monicar. Advantage pag marunong mag-drawing. Sir Moots, may turo si Tatay Nero sa proportion, small details, angle nakikita ng hindi marunong mag na umaasa lang sa stencil. Tama yun, sir. Meron kasing tamang, may tamang sa details ng kunwari mata. Pagka hindi ka marunong sa tamang pag -shade at paglagay ng details sa ilalim ng lid, ay leads si mga ganyan may mga tamang paglagay ng shading may mga tamang paglagay ng highlights sa muka which is yun yung sinasabi ni Mr. Homer na hindi alam ng taong hindi nagdo-drawing ng mukha. Yun lang. So, mas mas may advantage ka kung alam mo yung basic ng portraits. Okay? Sorry kanina natanggal yung, uh, yung tawag dito yung kabitan ng ano ko yung interface ko natanggal sorry sorry nawala audio ko sir friend na po tayo sa FB okay lang po ba na magpaturo in case na oo naman bro alamat na to mag message ka lang kapag ka may tanong ka or kung may gusto kang ipakita ng gawa mo mag message ka lang kung ano lang yung pwede kong itulong kasi ako hindi ko naman sinasabing ako expert sa pagtatato madami pang mas magagaling sa akin pero meron akong maituturo sa mga nagsisimula siguro okay magtanong ka lang okay na ang audio natin okay Jeff Rocks Game Girl, good evening sa iyo, Sir Tisoy. Sino si Gamer Girl Lazy? Good evening sa iyo, Sir Tisoy. Gamer Girl Lazy. Herbert Bekyu. Bond paper na A4, pwede ba gamitin pag stencil, idol? Oh naman. Pwede, Sir. ano napansin nyo guys Tignan nyo, i-check nyo ulit kay Jordan Nawawala na yung namumula Nakita nyo Sa pisngi, hindi na namumula Maya-maya magde-decide na kung babalikan ko na yung mukha At least nakita ko na yung gray Ah, gray Yung uh, mid -tone. Nakita ko na rin kung saan ko ilalagay yung Skin tone mid -tone ng skin tone At least nakikita ko na eh tinatapos ko lang yung background dun sa area na yon yun pala, pagka may iPad kayo, mas okay kung yun yung pinaka-reference. Yun yung itatabi mo sa, doon ka tumingin sa iPad. Mas malinaw. Kasi, dun, dito sa printer, hindi nakikita yung mga ibang details. Mas super HD yung pinagtitignan kung saan ka tumitingin yung reference mo mas magagawa mong mas realism, di ba? So, kung mapiprint kung yung printer mo naman eh maganda, okay lang. Kasi kung minsan sa akin dito sa printer na to, ang ganda sa computer, no? Pag pinrint ko sa printer, pucha, wala na yung mga ibang details. Masyadong dark. Uh, hindi mo makita yung uh, korte ng pisngi, yung mga ganon na problema pag sa portrait. kung may uh, bad comments din kayo dyan okay lang din, welcome <laughs> welcome <to long> <laughs> nah, hindi ako nag uh, ano, may, hindi talaga ako masyadong super expert sa portrait yes, pero sinishare ko lang kung paano ko ginagawa yung portrait colored portrait sa totoo lang, di ako talaga masaya dito sa ginawa kong to, pero madami naman natuwa <laughs> at nakita ko yung resulta nung nag heal okay naman maganda naman ay nagpalit ako ng needle anong needle to ah 11 11 yes, 11 Ayun, yung lips, parang masobrahan ko ng pula. Kaya pinapatong-patungan ko ng brown, mid-tone na skin tone. Ayan oh. Masyadong mapula. Nagmumukha siyang bading. <laughs> Nagmumukhang may lipstick. Video. Kung gusto niyo na kaagad makita yung end end result nito, meron akong full video nitong uh, mas shorter po dito, hindi po siya tutorial. Meron po dyan sa YouTube channel ko. Gusto niyo makita yung picture nasa Instagram ko or Facebook. Picture nasa kung mabilis mas mabilis mong makita sa Instagram. May short video din doon, 15 seconds. So kung gusto mong makita yung end result na check nyo yung ink check nyo lagi yung ink kung saan ako nagdi-dip hindi ako nagbabanlaw dyan sir. pagka galing ako sa midtone na uh, skin tone pag gusto kong maging mas lighter ng konti didip ko doon sa light tone pag gusto ko pang mas lighter nag-dip ako doon sa whitewash. Yung 50% white, 50% uh, sodium chloride. Kasi po, stent sabi ni Alamat Tato, kasi po, stencil dependent po ako. Pero, may base pa din po ako sa actual reference. sa stem uh, totoo naman na kailangan mo magdepensa sa stencil syempre di ba paano mo magawa yung realism na ano kung walang stencil pwede kasi siguro ano kung mag freehand ka pero ba't ka magre-risk na mag freehand di ba ito ang hindi ko maintindihan hindi ko maintindihan sa mga Pilipino kaya nga ginawa yung pagstencil para gamitin mo hindi ka mahirapan, di ba? bat mo ipipilit yung pagpiprihan mo? Di ba? Mas malaki yung risk. Mas malaki yung risk na magkamali ka kasi freehand. <laughs> hindi ko maintindihan. Magstencil ka kaya nga may ginawa yung stencil, eh. Kaya nga ginawa yung stencil paper, eh. Gumamit ka ng stencil. Bocha. Sila sa muhin nga ay eh, talagang sa stencil. 'Di ba? Kau pa kaya nagsisimula ka pa lang, 'di ba? So, sasabihin mo uh, freehand lang, hindi pwede 'yon. Although may mga kakilala akong nagpi-freehand ng mga ganyan portrait kasi wala silang reference. Ibig sabihin wala ang reference, yung image na nakikita nila sa utak nila, yun yung tinatato nila. Kaya gustong gusto nila freehand. Diba? Pero pag photorealism ang usapan, kailangan mo ng stencil. Siyempre. Photorealism nga eh. Kukopyahin mo yung kung ano yung nakikita mong photo. Mas okay na may stencil. Okay. Iyosin na yun. Ayun nga yun. Shit. Daga yung makan ko. Pansit kanton guys. malabo na naman Hindi nagfo-focus Sorry Malapit na tumatapos matapos magtanong lang kayo mga sir kung mayroon pa kayong mga tanong nagutom ako kaya nagutom ako kaya subo lang ako ng konti wala na hindi na makita yung tato ayun nag focus na ayun, tinira ko na ulit yung sa muka kasi nawala na yung namumula. So alam ko na kung saan ako mag-shade. Yan, yung bandang pisingin yan, wala na akong stencil dyan. Pero alam ko na kung saan ako mag-shade kasi nga, di ba? Natapos ko naman na yung mga ano yung mga main design, yung mata, yung ilong, natapos ko na. So madali na lang yung gitnang part. Uh, na-offend ka doon, sir ha? sir Jomar sa sinabi ko baka na-offend ka pero real talk lang real talk para sa akin <laughs> hindi ko napapahira pa yung sarili kong i, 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 i freehand ko or teka lang nagkamali yata kung sino yung kausap ko alamat na to saka Homer okay lang naman may point naman si Homer si sir alamat na to Nagdidepend pa siya sa mga stencil. Pero dito, sa ginagawa ko ngayon, photorealism kasi 'to. Tawag dito sa design na 'to, photorealism colored. Kailangan ko magdepend sa stencil. Iba yung uh, mini, yung uh, yung sinasabi ni Homer. Eh. Ang sinasabi niya, uh, yung mas dapat mas may alam mas may, mas advantage sa mga tattoo artist na may alam sa sa paggawa ng portrait kaysa doon sa umaasa sa stencil sabi niya which is tama naman tama naman siya doon alam at tattoo sabi niya de-depend pa siya sa stencil which is normal lang naman kailangan mo talaga mag depend sa stencil pero bumibase pa rin ako sa actual reference tama naman sa photorealism ewan ko ba ba't bigla akong nailabas yung freehand na yan ewan uh, yung freehand na yon yung sinasabi ko para sa akin lang para sa akin lang ah. Uh, mag freehand ka kung sariling design mo pwede di ba para sa akin para sa akin huwag kayong ma-offend sa mga nag-freehand kasi meron akong nakikita mga artist sasabihin nila freehand okay freehand ko to pero may pinagkopyahan naman <laughs> Sabi ko Oh Nagfreehan nga May pinagkopyahan naman siya Sabi ko Eh, ba't hindi mo pa i-print Tapos i-stencil mo Kasi kukopyahin mo din eh Nagpakahirap ka lang Na Nagfreehan Tapos May hirapan ka lang Kasi nabubura mo yung freehan mo Di ba? Sakit lang sa ulo Ngayon kung kaya mong mag freehand talaga mag freehand ka na original design mo okay kalas para sa akin nabibwisit ako sa mga nag freehand na kopya naman diba? e, stencil mo na lang sir meron po tayong tinatawag na stencil paper o thermal paper na ginawa po yan para hindi ka na mahirapan okay gumamit ka ng stencil mag ka lang kung original design mo parang sa akin ako nag lang ako pag original design okay yung mga tribal na tulad nung huling tribal na napukaw dati ni yung mga dati laptop ko yung tribal na ginawa ko na full sleeve finrihan ko yon kasi binigay niya sa akin sabi niya ikaw nang bahala Yung mga patterns is Polynesian. E, eh, Polynesian yung gusto niya eh. Pero, yung flow at yung details na gusto kong ilagay, nasa utak ko na yun. Di ba? Wala sa kanya. Binigyan niya ako ng freedom para gawin. Freely. Wala akong kinopyahan. So, yung Polynesian na yun, yun, understood na Polynesian siya. Pero, wala siyang kaparehas ba? Diba? 'Yun, masasabi kong original. Hindi ako iba yung original na design na as in walang pinagbasan. Yung sa akin may pinagbasan pa rin, pero original yung approach, yung pagkakalapat ko sa kamay niya original. Pero ang Polynesian is nag-originate 'yan sa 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 mga taong uh, Polynesian. Sila doon nang galing, doon nag-originate. Sila ang mga original, hindi tayo. Mas ko, original yung pagkakalapat ko, pero yung design mismo, hindi na siya original kasi ginawa, ang, yung pinanggalingan ng Polynesian na yon isa Polynesian, sa mga Polynesian na tao. Diba? Yung yun yung, yung, ko ba? Custom design para sa akin. Hindi siya original. Kaya ako, hindi ko ginagamit yung word na original. Kahit kalkalin mo yung Instagram ko, saka Facebook ko, huwag mong gagamitin yung original. Huwag na huwag mong gagamitin yung original na word. Kasi, tulad nun, yung mandala. O sige, original na design niya daw, yung mandala. Hindi mo yan original na design. Ang mandala is galing sa India. Ang naka ang naka doon nag-originate yung mandala na yan. Hindi ka naman makaka-drawing ng mandala kung hindi mo alam yung mandala eh. Kung wala kang pinagbasean, di ba? Mm. Yun yun. So hindi siya original. Custom mandala. Pwede. Ako hindi ko ginagamit yung original kasi nakakahiya doon sa gumawa ng mandala yung naka-invento ng mandala na word, yung naka-invento ng mandala na flower is sa India. Nasa na yun, kung paano mo iibahin. Okay. Balik tayo kay Jordan. Sorry. Napahaba tayo dun. Ha. Jordan. Ito light tone, light tone to na may kasamang mid tone. So gitna ng mid tone saka light tone. Guys, yung mga matitigas pinapalambot ko lang. After nito magso-soft ano na ako. Soft uh, light tone ng skin tone. Yung mga pinapatong-patong ko na yan, yan yung mga napapansin ko na oh shit, kulang sa darks. Oh, shit. Kulang dito. Kaya, antagal ko dyan sa muka. Pag-colored, layers talaga ng kulay, sir. Alam mo tatu. Absorb lang ng kaalaman, sir. All love, no hate. Nilo... Bituaran. Good morning, Idol. Ilang voltage ba gamit pag shading? Ayan na naman tayo. Sir, ang voltage is nagdedepende sa, sa balat. Nagdedepende sa machine. Uh, sorry, pero tinanong niya na yan kanina nung sa mga first part ng tutorial. Tinanong yan sa akin. Sabi ko, huwag kang magdidepend sa voltahe. Dapat, praktisin mong mag-assess ng balat. Paano ba mag-assess ng balat? Start slow. Kunwari, mag-start ka sa 5. Ulitin ko guys, sorry sa mga may alam na. Pero, eto si Sir Nilo. Gusto kong tutukan. Yun yung tanong niya. Uh, start ka muna sa 5 5 volts tapos mababaw na needle pagka hindi pumasok tagdag ka ng 0.5 5.5 pag hindi pa rin pumapasok yung, yung ink laliman mo ng konti taasan mo yung uh, needle protrusion pag ayaw pa rin itaas mo sa 6 pag ayaw pa rin 6.5 ganun ah uh, para matansa mo, huwag kang mag start ng malakas kaagad kasi hindi mo pa kabisado yung balat, di ba? Kasi mayroong mga balat na konting dampi mo lang, konting dampi mo lang, pumapasok na. Mayroong mga balat na kailangang laliman. So, tancahin mo yung balat, tancahin mo rin yung machine mo. Kaya, huwag ka na magdidepend sa voltage, sir. Huwag mo na itanong yan. Hindi tayo specific sa voltage shading man o colored man 'yan. Ang alam ko lang, ang colored mas malalim. Kailangan mas malalim compared to black and gray. Okay? Ang colors dapat mas malalim para pumasok. Okay? Tapos, pag photorealism, lalo nito, photorealism, patong-patong na ako dyan no sa kulay. Ang tagal ko sa mukha, patong-patong na ako dyan. Pero, kung titignan nyo, walang bugbog. Nung nag nagbalat, walang... Hindi nag-scab. Kung nag-scab siya, pero manipis lang. Hindi siya... Niyawag niya dito, Tagalogan? Flor? hindi siya naglag, hindi siya naglangib ng makapal yun pag naglangib ng makapal ibig sabihin nabugbog mo na overwork mo paano ko ginawa mahina lang yung machine ko diyan pero bakit pa papasok kahit mahina lang yung machine ko pumapasok siya kasi malalim ako tumira Sipin mo na lang malalim ka tumira tapos malakas pa yung machine mo okay yun mabubugbog talaga yung balat Kumbaga, kung meron ka mang isang itataas kailangan magbawas ka ng isa it's either ganito lang yon it's either voltaje or yung lalim pagka kumakapit yung ink sa lalim mag adjust ka sa voltaje laliman mo yung Kunwari, lalaliman mo nga mag-adjust ka sa boltahe wag mo masyadong lalakasan yung boltahe Ngayon, merong mga balat na pag nilakasan mo ang boltahe mas kapit mag-adjust ka naman doon sa lalim bababaan mo nang konti wag mo masyadong laliman ganun lang yon okay pero normally sa colors realism, mas pumapasok siya pag malalim. Ang laging tinuturo ni Steve Butcher, dapat mahina lang ang boltahe para hindi ka makabugbog, which is tama. Yun yung lagi kong ginagawa. Pero yung approach niya na na tinatapos niya na yung highlights sa baba, ayoko yun. Gusto ko huli yung highlights. Yung white ko, tsaka yung mga lighter tones ko, gusto ko huli pa rin yun. Okay? Kasi hindi ako sanay na nagpuputi na kaagad. Sir, round magnum na traditional needles, pwede ba sa flat na tips? Oo naman sir, same size lang yon. Okay. Ito ang magnum mo. Ang tanong ni sir is yung tip. Kung saan lalapat. Parehas lang yun. Sir. Kunwari, ito yung needle mo. 15 magnum. 15 na needles yan. Yung magnum. Yan ang mag, mag M1. Ganyan ang itsuro. Ganyan na ganyan na. Ang dulo ng M1. Kapag ka sinabi mong round magnum, itong dulo, ito, yan dalawang tip, wala po yan. Round po siya. Concave, kumbaga. Concave ito, ito. Wala itong dulo na to, wala yan. Kaya soft edge, kasi pagka nagkukulay ka, yung edges mo soft, hindi siya solid. Okay? Pagka nagbe-blend ka ng kulay, mas okay ang soft edge sa round magnum. Medyo, <coughs> medyo mahihirapan ka lang sa mga kanto-kanto. Mga kanto, ganyan. Isi-shade mo sa sa kanto. Medyo mahihirapan ka kasi naka-round magnum ka. Pero, kung ang kinukulayan mo is solid red lang, kunari isang kulay lang na kinukolor pack mo mas okay, magmagnum ka na lang para madali, madali ang ka. Diba? Nilo Bituaran. Sir, ilagay mo na sa isip mo lagi na wag kang magdidepend sa boltahe. Start slow ka lang muna. Okay? Kasi, eto ah, Sir Nilo Bituaran. Pwede kong sabihin, ano eh, pwede akong magsabi ng voltahe Sabihin ko, 9 voltage. Mag 9 voltage ka sir, yan ang pasok na pasok. Pero, pucha, yung kliyente mo kinang magahan. 65 years old. Matanda gumamit ka ngayon ng 9 voltage wasak ang balat nyan sir Ayun, wasak. hindi pwedeng magdepend sa isang voltahe so mag adjust ka depending on the consistency of the skin depending on what type of machine you are using okay kasi may mga machine na yun nga ulitin ko ulit may mga machine na kailangan malakas ang voltahe yung injecta kailangan ang voltahe mo doon is 12 para makapag para makapag shading ka ng uh, ta, ng maayos na black and gray, okay? sa akin umabot ako ng 14 kung minsan 14 voltage eh yung machine mo, masyado malakas. 7 ang equivalent nung 14, so twice. May mga ganun. Balik tayo kay Jordan. Minabalik-balikan ko kasi may mga kulang pa eh. Ano lang, pakunti-kunti. Layers, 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 layers. Pakunti-kunti. Binabalikan ko para makuha ko pa Nang solid yung ano. Pero, yung mga ibang part na shit, hindi ko na pwedeng galawin to kasi bugbog na. Hindi ko na inuulit. Pero, kung mapapansin nyo, hindi ko siya nabubugbog kasi mahina lang yung voltahe ko. hindi ko sinasagad kain tayo sir pansit kanton pa tayong uh, solid na 16 viewers sino kaya sila comment naman kayo dyan sir mga sir <laughs> sino kaya yung 16 na nanonood baka may nanonood ayaw lang magpahalata na nanonood siya <laughs> comment naman kayo dyan sirs Hmm. Ginawa ko tong tattoo na to Manong nga oras na ito yan, Flor? Six Six, Six hours Kung ginawa itong tattoo na to Sa mga Sa ibang artist yan More than 10 hours Ewan ko, mabilis yata ako talaga Kaya hindi ako nag-charge ng per hour. Naboboring ako pagka uh, mabagal. Nawawala ako sa momentum. Ang pacing ko talaga eh ganto. Oh guys. Nag-jump. Ito yata yung uh, part na naputol na yung kamera uh, camera kasi na uh, bat Itong may plastic, nilagyan ko ng A&D ointment, tapos nilagyan ko ng plastic para, para mag-heal lang yung mga namumula. Sir, salamat po nuod pa din dito ayo. Uh, Alam at Tatu present from the start. Thank you very much, Alam at Tatu. Ay, ba, nandyan pa rin. I-1218. Andiyan ka pa rin, sir. Lodi, magkano singil mo dyan? Syokran. <laughs> uh, ano ba? Peso ba o dirham? Hindi, ito, ano. Uh, discounted to. Magbayad pa rin siya, pero discounted. Pero pag sa normal na na singilan, pag dirhams 3,000 or 3,500 or 4,000 depende sa details kasi matagal siya gawin magdidepende sa details guys hindi na ako magsasabi ng presyo ko dito kasi dapat di pinag-uusapan yung mga presyo-presyo dyan <laughs> PM mo na lang sir PM na lang tayo wag sa comment na ah, kaya baka sabihin nila lako eh, kupal ako ganun. so mga ganun okay pagka may gusto kang tanungin na presyo pa ng tattoo PM mo na lang ako sir para private ba diba? huwag sa comment section <clears throat> okay lang bang mag toilet break malapit na tumatapos guys nakita nyo yung needles ko yung needle na ginagamit ko. Nakita nyo ba? Ah. Jomar G Tinawanan Tinawanan oh, tuloy ako wait, ka, wait, <laughs> Hindi ginawa yung kotse ko Hindi ko sinilip Bukas na lang daw. Kanina pa ka ako dito. Ha? Kanina pa ako dito. Alas ah, 8. Ay, alas 9. Ha? Alas 9. Hindi mo sinabi. Oh. Sinilip ko sana. Akala ko lumabas ka. Hindi sa'yo. Wala nga magawa. Puntaan mo na. Wala na. Sarado. Hindi ginagawa. Pag hindi ako magpupunta. Pagkain na. Nakakabuisip. Yun. Nakalive ako. <laughs> ay, okay lang. Hindi ka naman nakikita ah uh, Berks D TV shut na Oy, Dex. Dex how are you tell me Where's your blood? Tinawanan tuloy tayo ni Sir John Mark G <laughs> Saan ka natawa sir Ah <laughs> uh, eto pala yung kanina shucks di ko na nasabi yung pinang highlights ko doon sa jersey. Uh, RS 'yun. 'Di diba? Pinang shade ko siya sa sa highlights. Tapos kumuha ako ng another needle na bago. Bakit ako gumamit ng bago? Kasi gusto ko purong puti. gumamit ako ng pagka, usually kasi, pagka mga mag ganito malalaking piece, napupudpud din kasi ang mga ink natin. Ay, mga ink, mga needle natin. Napupudpud din yun. So, sa pang 6 hours mo, no, yun, yun, lang ginagamit mong needle, po siya, na, napupudpud din yan. Kung mapapansin nyo, ito na lang, kunwari, sa piercing. So, kung sino yung mga nagpi-piercing dito, yung mga magagaling mag-piercing. Once na naitusok mo na yan, hindi mo na pwedeng gamitin kasi sira na yung dulo nun, di ba? Ganon din sa tattoo. Meron din, lalo pag bagpin yung ginagamit mo, maninipis na needles yun. Napupudpud din yan. Kaya pagka nagwa-white highlights ako, ang, ang ginagawa ko, tapon ko na yung mga ano, tapos gagamit ako ng bago para sa highlights lang. At least, malinis yung cartridge ko. Bago pa yung needle ko. ba? Diba? Yun lang yun. At least, pag nagdip ako sa puti, wala yung naubos na nauubos na, yung oras mo sa ano eh sa kakabanlaw ng cartridge mo banlaw ka ng banlaw pudpud naman yung needle kuya hindi eh, palitan mo na lang nagbayad naman yung kliyente mo eh di ba palitan mo na lang ng bago gumamit ka ng bagong needle <laughs> sabi ni Jomar G doon ako natawa sir sa hindi na dapat pinag-uusapan <laughs> Tama naman kasi ang daming nagtatanong, guys. Pero okay lang. Medyo ano, sinasagot ko pa rin naman. Ang daming nagtatanong sa comments kung magkano. Eh, ang clientik ang ano, tatuka si iba-iba ang presyo, sir. Mahirap baka Magsabi ako ng presyo dyan, tapos biglang may magpagawa ng ganito. Akala niya, hindi, akala ko pa ganito lang yung presyo mo. Kasi sinabi mo doon sa comment doon sa Facebook, ito lang yung presyo mo. Patay tayo doon. <laughs> Prinesyokuhan niya na yung tattoo niya. Imbis na akong magsabi ng presyo, siya na ang nagpresyo ng tattoo niya. Patay tayo doon. Kaya, mas okay, private na lang natin pag-usapan. Meron na kung uh, sino yung nag-message sa atin? Flor? May nag-message sa atin kung paano ang singilan. Oh, 'yun, may nag-message sa akin kung paano ang singilan dito. Kasi first time niya lang dito. Sa Dubai. Eh hindi ko rin alam yung gawa niya. Pero sabi ko sa kanya, huwag mo i-base sa akin yung presyo mo. Kasi, baka sobrang galing mo mas magaling ka pa sa akin. Eh, yung presyo ko, masyadong mababa para sa'yo. Ganon. Pero sa bandang huli, sabi niya, I don't, nagtanong lang ako kasi baka para lang magka-idea ako kung magkano yung singilan talaga dito. Sabi niya, ah, okay. Akala ko, binibase mo doon sa yung gawa. Ganon, ganyan, ganyan. So, nagkaintindihan naman kami ng maayos. <coughs> Hindi ko maalala kung sino yun. Basta may nagtanong kung pan... Sinend ko sa kanya yung price list ko. <laughs> Nakakahiya. baka sabi niya, shit, kupal to ah. Baka naninihil ng ganto kamahal. Hindi ako pagkabayan ang mga kliyente ko. Pag mga Pilipino, discountan ko talaga. Pag ibang lahi, medyo tinataasan ko. Kasi ang lalaki ng sahod nila dito. Yung mga, Pinoy, kumbaga, walang Pinoy na solid ang sahod eh. Yung mga ibang lahi, kahit walang experience, solid ang sahod. Kailangan ko rin mag-adjust. Pero sa Pinoy, syempre, discounted. Kabayan. Kakosa yan eh. ba? Diba? Discounted ang kabayan. Pero pagka puti, tangay na, tagain ko yan joke <laughs> may pagputi syempre tataas mo yung presyo mo kasi yung standards nila uh, yung sinasahod nila uy, yung sinasahod nila is uh, matataas at malalaki okay nawala na nag-focus na sa likod ko so eto highlights na lang to guys Ini isa-isa ko yung kung saan ko yung dapat lagyan ng puti. Sa puti mag-take time ka, huwag mong mamadaliin yung puti. Dahil sa realism, yung puti ang nagpapabuhay. Kailangan alam ko pagod ka na dyan after 6 hours pagod na pagod ka na diyan. Gusto mo nang matapos, pagod na ako, ayoko na. Mag-break ka lang. Linisan mo yung tattoo, lagyan mo ng ointment muna mag-relax ka start fresh yun yung parang yun yung ang kong gawin pagka mag-highlights ako ayoko nang mamadaliin ko kasi hindi papasok yan pag mamadaliin mo kaibigan dahil bugbog na ang balat pag mamadaliin mo pa hindi papasok yung puti kaya mga-mga nagtataka ang mga artist na shit hindi pumapasok yung puti tol hindi mo lang na ipasok ng maayos kasi nagmamadali ka Okay? Tol, makinig ka na sa akin kahit konti. Joke. Yan. Kailangan mong mag-start fresh. Ang pagpasok is napaka-importante. Yan puti. Da eh, pasok mo na maayos yung puti. Okay? Berks D. Shout out kay Floor. Alamat Tatu. Tama sir, nagbabayad naman si client kaya wag tipidin sa pagpalit ng bagong needles. Berks D, magready mag, mag ng pambayad at magdala ng pagkain, magpagkain kasama yung artist. Tama. Kasi pag ikaw nagugutom, nagugutom din kami, di ba? Pag ang ano ako lagi pag ako pag nagpapatato ako lagi akong uh, nagugutom. Which is pag nakaramdam ako ng gutom, ibig sabihin gutom rin yung tattoo artist ko. Ano? Baka ini mo rin yung tattoo artist. Diba? Lalo pag uh, mga ganto kalalaking piece. Okay. Mood status. Tama sir, may nag-inquire nga po sa akin, nag-send ng design tapos siya pa nag pressure <laughs> Ayun, kaya nga iniiwasan ko sir na mag magsagot ng mga magkano yung ganyan na sa comments kasi hindi pwede mo hindi mo yan pwedeng sagutin. Iwasan niyo guys. Kayo, magpresyo kayo private. wag sa comments kasi Ayun nga, ayan ang mangyayari. May mga mag uh, na ano, pepresyuhan na nila kasi alam na nila yung presyo mo. Yun hindi ah nakita ko sa comment 500 lang eh dapat 500 lang din ang singil mo sa akin may mga ganyan mga ganyan yun ang na, iniwasan natin dahil uh, tao lang tayo pagkapaulit-ulit yan eh, sakit sa ulo yan diba ayan na. wala na ba? wala na ba kayong ibang tanong nagpuputi na ako iniisa-isa ko talaga ngayon ito liner na ang gamit ko guys nagtitake time ako tingnan nyo kung gaano ko talaga iniisa-isa pag sa tenga, tenga lang muna huwag kang mag huwag mong tatapusin huwag kang lilipat hanggat hindi mo na ipapasok ng maayos yung puti sa tenga ganun take time start fresh mag break ka bago highlights para hindi mo siya madaliin alam ko sa inyo sa mga artist uh, usually namamadali yung highlights yung bandang huli kasi pagod na yung artist eh. pagod na yung mata mo rin uh, ko yun kasi ganun ako dati tamad ako sa bandang nari, five, after 5 hours 6 hours sobrang tamad ako guys sobrang tamad so, minamadali ko yung puti ngayon pagka nag -heal, babalik sa akin Idol, hindi talaga pumapasok ang puti, no? Shit, nahihiya ka tuloy. Kasi, minadali mo, magigilty ka. Hindi mo pinasok ng maayos. Okay? Binrake ko na yon. Sabi ko, dapat bago ako mag-highlights, mag-break ako, mag ako, inom ako ng tubig, mag-stretching ako, uh, start, start fresh. Parang magsisimula ka ulit ng bagong tattoo. Ganun. Kasi iba ang momentum sa first three hours sa last three hours. Ganon. Diba? Oo o, hindi. Kung iisa lang ang momentum mo, yung excitement mo, eh baka alien ka, sir. Hindi ka napapagod? Papagod ka rin. <laughs> Sorry, sir. Ha? Ganito na ako magsalita alamat na to haha nako dito sa akin ako nagpapakain sa client oh. alamat na to eto panoorin mo yung ano dos and don'ts para sa mga gusto magpatato. Do's and don'ts. Meron akong video na do's and don'ts. Minention ko lahat doon kung paano ko i-instruct ang kliyente. Bago sila magpatato. Meron akong sinesend na preparation, bro. As professional. Para para naman hindi an para maayos na kausap, 'di ba? Na artist. Para maging professional tayo sa mga kliyente natin mag-instruct ka ng mga rules mo. At least, oh shit, may rules siya. Maayos siyang kausap. Kailangan kong sundin to. Ganyan yung notion natin eh. Shit, ang ayos. Ang ayos niya. Super organized niya. Ganun ang magiging impression ng mga kliyente sa'yo. Kaysa yung, eh, hey, sige, pumunta ka dito. Mag- Mag-shot ka dyan ng mga ano, ah, uh dalawang 2x2 na gin bago ka pumunta para hindi masakit hindi pwede yun may tama akong panoorin mo yun sir medyo mahaba-haba yun kung uh, ano, ilista mo na lang pwede mong kopyahin yun yung ini-instruct ko pati ultimo sa pagkain pagdala ng tao ayoko yung magdadala siya ng buong barkada niya ayoko yung ganun kasi nai-interrupt ako ayoko na na interrupt yung ang daming tatanong sa akin tapos nagtatato ako ang daming daming naririnig ayoko yung ganun gusto ko ako lang sa kayong kliyente kung magdadala man siya ng kasama isa lang yung mga ganun na bagay saka yung pagkain eh, napaka importante magdala ka naman ng sarili mong pagkain ganun bring your own food bring your own yosi bring your own drinks ganun kasi alam kong gugutumin ka eh. Kaya sinasabi ko na, bago pa lang uh, a week pagkabuk na pagkabuk, send ko lahat yun. Bawal uminom, 3 days before, yung mga ganyan. Alam at tato, panoorin mo yon Kayong lahat na hindi pa nakaka nood nun, do's and don'ts na video ko. Sa, dito lang sa channel ko. Guys, pwede nyo ilista yon Pwede nyo dagdagan, pwede nyo bawasan kung meron kayong ayaw na i-instruct. Basta pag naibok ko na yung tao, yung kliyente, Isisend send ko yun, yung preparation. Ito ang dapat mong gawin bago ka pumunta sa akin. Huwag na huwag kang iinom ng alak 3 days before. Yung mga ganyan. Huwag na huwag kang magbibitch. Kasi pag na-sunburn yan, mas masakit. Yung mga ganun. Basta. Kompleto yun guys. Panorin yun. 40 minutes. Pinagtsagaan ko rin yun. Yo! Ang tagal ko sa pisngin yan ha. Ah. ah, yun pala. Okay. Ang ginawa ko dyan, tinapos ko na yung Jordan. Oo, tama. Maalala ko na. Tinapos ko na yung highlights ni Jordan. Sa muka. Para, para, mawala yung namumula. Na nyo ba? Pag nawala yung namumula, lilitaw lahat yung mga puti. So inantay ko muna siya. So tinapos ko yung uh, highlights nung ni Jordan. Tapos habang nag-aantay na mawala yung namumula, andun ako sa trophy. So by the time na matapos ako sa trophy, hindi na namumulay mukha. Which is 'yun yung tamang pagpaplano ng uh, saan mo titirahin. Saano yung next? Yan. Kung minsan ito, random kasi na bigla na lang maiisip mo yan na shit, namumula. Kung, kung hindi naman namumula, edi eh, tinuloy-tuloy ko sana, di ba? Pero namumula. Ngayon, kailangan mong mag-save ng oras kaysa mag-antay ka na naman, kaysa mag-break ka. try mo na yung kabila. Kasi yung kabila hindi naman namumula. Yung mga ganun. So, proper decision making, proper uh, planuhin mo din tamang uh, pagplano din na uunahin mo yung darks. Ayun, sobrang pulang-pula sya dyan. Hindi ko makita yung gold dyan. Hindi lumilitaw yung gold dyan. Basta tusok lang ako ng tusok. Makikita mong pumasok. Pag kapunas mo, magiging pula. Na-experience yun na ba yun sa, sa yellow? Nangyayari yun. Pero, at least, alam kong pumasok. Kaya tusukin ko pa rin. Diba? makikita mo naman kung papasok o hindi. Sir, okay lang ba mag-toilet? Kanina pa ako pagpapaalam, hindi pa ako nakakaalis. Magto-toilet na nga ako, sir. Okay? I love you. Alam at tato. At nandiyan ka pa rin. I love you. Uh, I love you, dogma. Specialized. CR lang ako. Cancel na. On process ang cancellation. Ay! Tapos na tayo. Shit! Tapos na tayo. Okay. Ayun na. Natapos na. Ah... Uh, Wait lang guys. Sorry natapos na. Ayun lang. Um conclusion sa pinaka ano natin. Um tapos na pala. Shit. Ang technique ko sa colored guys, sa colored tattoo. Dark to light pa rin ako. Pagdating sa mukha, mid tone muna. Parehas lang to sa black and gray, guys. Parehas parehas lang sa black and gray. Yung black and gray ko pag nagpo-portrait ako ng black and gray, mid tone lang ang inuuna ko. Tsaka ako magda-darks para yung blending ng itim sa yung sa darks yung blending ng darks sa midtone is smooth kasi natapos mo na yung midtones kaya kailangan mong ano ba to kailangan mong unahin yung mga midtones tsaka yung lights uh, sa colored portrait depende po So, pagka pag na, nagba-bloodline ako, wala akong masyadong bloodline na yung walang ink. Yung bloodline talaga. Hindi. Ang bloodline ko is mid-tones. Napaka-importante yung mid-tone. Kaya mamili ka ng mid-tone na, na kakabisaduhin mo. Ito, guys. Sikreto ko to. Kasi, yung mid-tone na ink, Napaka-importante yan. A ako sobrang piling-pili ko yung mid-tone na skin tone. Pakita ko sa inyo. Ang mid-tone ko dati, ang mid-tone ko dati is uh, Star Bright. Uh, Doon ako nag-depend ng solid. Hanggang sa lumitaw at lumabas na yung uh, ang tawag dito, lumabas na yung uh, World Famous nagtataka ako kasi halos lahat sila yun yung ginagamit na yung mga magagaling na yung mga inayidolo ko yung mga magagaling na artist yun na yung ginagamit nilang ink ko, try ko nga kaya bumili ako ng mga maliliit tinesting ko shit ang layo ng diferensya sabi ko sabi kabisabuhin ko nga yung uh, midtone ng ano ng world uh, famous kasi sa akin ito lang napaka importante to sa akin, ang pinaka-importanteng kabisaduhin mo is yung mid -tone mo. Sa lahat. Black and gray man, kailangan mong kailangan mong kabisaduhin yung timpla mo. Okay? Huwag kang papalit-palit. Sa black and gray, huwag kang papalit-palit. Sa color kum kumilala ka ng mid -tone na ink. Okay? Kasi, dyan mo control yung blending mo sa muka. Okay? Sa portrait, pagka-portrait ang usapan. Tapos, ano pa ba? Dark to light, mid sa muka, tapos yung highlights, take time. Huwag mong mamadaliin yung highlights kasi yun yung nagpapabuhay sa sa mga portrait sa mga colored portrait colored na tattoo kaya kailangan mo magpahinga kailangan mo magpahinga start fresh yun nga mag, mag break ka para wag mong madaliin yung puti kasi pag minamadali ang puti hindi pumapasok okay good night na sorry ang dami ko nang sinasabi pero salamat welcome Salamat sa mga nagstay kahit hindi sila masyadong uh, madami. Salamat sa mga kay Alamat Tato, bilib ako sa iyo at tinutukan mo ako simula. Grabe, apat na oras, no? Ah, hindi, 3 hours pala, 3 hours. Solid. Salamat sa inyong lahat. At uh, kung may mga kakilala pa kayong artist na gusto magsimula rin sa colored portrait, pwede nyo i-share ito tuloy-tuloy lang yung comments. Kapag ka may tanong kayo, pag kanari may gusto kayong itanong ulit, ibalik na tanong, mag-comment lang kayo sa comment section. I-try kong sagutin. So every Tagalog Tuesday, sasagot pa rin ako ng mga questions. Ang dami ko ng mga questions na, na na receive sa comments na hindi ko pa nasasagot. So sa next Tuesday, FAQs tayo. Uh, sigurado madami magtatanong eh. Madami magtatanong. Lalo natapos na tong colored tutorial natin. Ayan lang. Tapos, ano pa ba? Machine at needles. Kailangan nyo rin na kabisaduhin 'yan. Kung ma ako dati ang kabisado ko is magnum. Tapos nung nagpalit ako ng round magnum, hindi na ako bumalik sa magnum na ano. Lahat totally round magnum na ako. Sa machine Kailangan mo rin kumabisado ng machine kasi kung paiba-iba ka ng machine paiba-iba ka ng uh, tono paiba-iba ka ng approach sa pagtono ng machine kung naka-coil ka mag-iiba din yung gawa mo kaya kailangan consistent yung machine na ginagamit mo which is ang advisable ngayon is rotary kung naka-coil ka dyan, bitawan mo na yung coil mo mag-rotary ka na, okay? yun tapos ano pa ba yung give napaka importante yung give sa ibang artist sa muka mas okay na may give mas malambot ang shading ako ang technique ko sa kamay ko na lang at sa needle round magnum tsaka bag pin sa muka yun ang pinaka sikreto ko round magnum and bagpin, pin na round magnum Doon ko kinokontrol kaysa mag give ka kasi yung mga machine na may give normally yan hindi pumapasok ng maayos para sa akin yung machine ko is kailangan direct drive kaya gustong gusto ko yung flux kasi direct drive yun wala siyang give ayaw ko ng may give kasi hindi ko na ipapasok ng maayos pero sa iba kung komportable ka na may give mag-stick ka na dyan. Okay? Ako, hindi ako komportable yung may give. Yung may give, nabibuisit lang ako. Hindi ko na ipapasok ng maayos. So, doon ako sa direct drive. Ayun na. Nasabi ko na yata lahat. Pero, kapag ka may tanong pa kayo dyan, magtanong lang kayo. Good night sa inyong lahat. Sorry na napuyat kayo. Okay? Good night. Uh, sa mga susunod na tutorial, uh, ayusin using ko yung video kasi yung itong video na to medyo may part na hindi malinaw. So, salamat. Uh, see you sa next na Tagalog Tuesday. Thank you very much for viewing. Share nyo, like nyo tong video na to para may mga ma-recommend pa sa mga ibang nagsearch Okay? Good night. Shout out sa inyong lahat, Jeff Rox. Uh, mood Status Jomar. Jomar, good night. Jorex good night. Naantok na ako. Alamat Ivan 218. Salamat. Raymond. Raymond. Rick Aragosa, thank you very much. Happy here good night kuarog na to share signing off happy Apir. happy Apir. happy happy